Kabanata 521 Nang kumalat ang balita na kinuha ni Likie ang isang malaking bilang ng mga Destiny Stone, si Likie at Lan Yunzo ay nagpaplanong umalis sa Golden Realm. Pagamat marami pa rin kayamanan sa Golden Realm, Likie ayaw ng magpalipas ng oras dito. Nakuha ko ang balita para sa iyo. Si Lan Yunzo na nagpunta upang magtanong tungkol sa balita ay bumalik kaagad, at sinabi niya kay Likie, ang Lost God Island na binanggit mo ay talagang nasa lupain. Nang marinig ang balitang ito, si Lee. Kie ang puso ni Kie ay ganap na matatag, na eksakto sa kanyang nahulaan. Dati, nakakasigurado siya na ang gusto niya ay nasa no. Isang tomb, pero ngayon ang Lost God Island ay talagang nasa no. Isang tomb, na lubos na nagpagan ng loob niya. Paano ang Lost God Island? Nakangiting tanong ni Lee Kie. Sinabi nila Yunzo, narinig ko na hindi ito gaanong pinagkaiba noong nasa ibang bansa ako, ngunit nababalot pa rin ito ng hamog. Narinig ko na medyo hamupa na ang hamog, ngunit hindi ko pa rin nakikita ng malinaw ang buong isla. Ilang sandali pa bago ito magsiwalat ng tunay na mukha, may dahilan kung bakit ito lumitaw sa unang libingan ng pagpatay. Pupunta ba tayo ngayon sa Lost God Island? Hindi maiwasang magtanong nila Nyunzo. Sa katunayan, nagulat din si Lanyunzo. Noong nasa Thousand Islands siya, kasama niya si Likie. Nang maglaon, lumitaw ang Lost God Island. Minsan niyang nahulaan na ang bigla ang paglitaw ng Lost God Island ay maaaring may kinalaman kay Likie. No, it takes time. Hindi pa humuhupa ang hamog, kaya maghihintay na lang tayo kapag pupunta tayo. Dahil dito, hindi ito makakatakas. Hawak ko ang susi ng unang nagbabantang libingan, kaya marami tayong oras. Nakangiting sabi ni Likie. Hindi napigilan ni yunzo na magtanong, ano ang mayroon sa Lost God Island? Narinig ko na ang mga tao ay nagsabi na ang ilang mga tao ay nakarinig ng mga fairy phoenix na tumilaok, at ang ilan ay nakakita pa ng mga gintong dragon na lumilipad, alamat sa Lost God Island ang mythical beast sa libro, o ang mga armas na naiwan ng maalamat na beasts. Hindi ko alam kung may mga divine beast. Pinaikit ni Likie ang kanyang mga mata at nakangiting sinabi, but there must be some very heaven-defying weapons on it. Ngunit kung ito ay mabuti o masamang bagay, hindi iyon sigurado. Depende ito sa kung sino ito. Ano iyon? Hindi maiwasang magtanong nila Yunzo, Nakikita niya na labis na nag-aalala si Likie sa mga bagay sa itaas. Sa katunayan, alam na alam niya sa kanyang puso na wala talagang maraming bagay na maaaring pakialaman ni Likie. Isang pag-iral, pinaikit ni Likie ang kanyang mga mata, nakatingin sa malayo. Pagkaraan ng ilang sandali na tumahimik, sinabi niya, ang isang nilalang na maaaring sirain ng mga Diyos ay isang pag-iral na kahit ang Immortal Emperor ay labis na kinatatakutan kapag siya ay nabubuhay. Ang Immortal Emperor ay labis na natatakot sa pagkawasak ng mga Diyos. Hindi napigilan nila ni Yunzo na magbago ang mukha, nagulat. Sinabi niya, may ganoong bagay ba sa mundo? Wasakin ang mga Diyos. Takot na takot ang Immortal Emperor, anong klaseng bagay ito? Alam mo, ang Immortal Emperor ang nagdadala ng tadhana ng langit, kaya masasabing ang Immortal Emperor ang tunay na anak ng langit sa pag-aproba ni Kang Tian, may mga taong nagsasabi na ang Immortal Emperor ay anak ni Kang Tian. Isang walang talo na pag-iral tulad ng Immortal Emperor, ano pa ang maaari niyang katakutin? Ito ay isang hakahaka -haka ko lamang sa ngayon. Nakangiting sabi ni Hie, ito ay hakahaka -haka lamang. Kung tama ang aking hula, kung gayon ang ganoong bagay ay umiiral. Ito ay natatakan sa mahabang panahon. O, sa wakas ay oras na upang makita ang liwanag ng araw. May isa pang balita. Marahan na ba hininga si Yunzo, at pagkatapos ay sinabi, nabalitaan ko na may mga taong nagmumula sa Ancestral City, ngunit wala masyadong tao. Mga taong nagmumula sa kanila pansamantala. Kaunti lang ang mga tao. Gayunpaman, narinig ko na ang mga taong ito ay narito upang alamin ang katotohanan, at sinabi ng Immortal Master Yin Yang sa mga tao na maraming mga ninuno mula sa Ancestral City ang darating ng personal. Nakita ng ilang tao na ang mga tao mula sa Ancestral City ay nagpunta sa Lost God Island, at gustong malaman ang katotohanan. Oy, hindi ito inaasahan. Lagi silang may maririnig, at hinding-hindi nila bibitawan ang ganoong pagkakataon, tiyaking kunin mo itong maputik na tubig. Hindi man lang nagulat si Li at sinabing nakangising, ngunit. Ngayon ay hindi na nagulat si Lan Yunzo na darating ang mga tao mula sa Ancestral City. Kung mayroon talagang katulad ng sinabi ni Li sa Lost God Island, hinding hindi papakawala ng Ancestral City ang ganoong bagay. Pumalik sa katinuan si Lan Yunzo. Hindi ko maiwasang magtanong, aling domain ang pupuntahan natin ngayon? Fire domain o wood domain? O direktang pumunta sa soil domain? Saang dumi napunta ang Baogui Head? Tanong ni Li Sinabi ni Lan Yunzo, nagtanong lang ako tungkol sa balita at narinig ko na si Master at ang iba pa ay nasa water area. Gayunpaman, wala sila sa parehong domain, kaya hindi ko sila makontak. Water area, Li. Kiye hinawakan niya ang baba niya at nakangiting sabi. Sige, punta tayo sa water area at tingnan natin. Sa pagkakaalam ko, maganda nga talaga ang water area. Sang ayon ni Lan Yunzo, gusto rin niyang makita kung anong klaseng lugar, ng mga pagkakataon na mayroon sila sa Chenli River. Sinundan niya si Li upang maghanap ng Dao Platform sa Golden Realm, at direktang nagteleport sa water area sa pamamagitan ng Dao Gate. Tubig, ito ay isang lugar na hinahanap-hanap. Asul na langit at asul na dagat, malawak na karagatan, ito ay isang malawak at walang hangganang dagat. Kapag nakatayo sa tubig, lahat ay komportable sa buong katawan. Ang mamasa-masa na hininga na tumitama sa mukha ay lubhang nakakapresko at naghuhugas ng pagod ng buong katawan. Ang lugar ng tubig ay talagang dagat. Nang nakatayo sa dagat, hindi maiwasan ni Lan yunzo na magulat. Nakangiting sinabi ni Lekhie, ito ay isang kayamanan sa dagat, Maraming mga lihim na nakatago sa ilalim ng malawak na karagatang ito, at maaaring mahukay ito ng mga tao. Tuklasin ang walang katapusang mga lihim. Nasa water area talaga ang mga matatanda ng Chenli River. Pagkarating nilan Lanyunzo sa water area, mabilis niyang nakontak ang Daoist Baogui at ang iba pa. Agad na sumugod doon si Lanyunzo at Likie. Nang kunin ni Lanyunzo si Likie nang magkita si Li. Kia Daos, Baogui at ang iba pa, nakita niya ang Daos na si Baogui at ang iba pa ay nasa malaking carp. Ang mga matatanda ng Chenli River ay hindi gumagalaw ng hiwalay at magkasama silang lahat. Sa oras na ito, ang malaking carp ay lumilipad sa napakabilis na bilis sa dagat. Ang bilis ng takbo, ang bilis ay sobrang nakakamangha, na parabang may hinahabol ang mga matatanda ng Chenlihe. Master, ano ang ginagawa mo? Nakikita ang malaking carp na lumilipad sa pinakamataas na bilis laban sa ibabaw ng dagat, hindi naiwasang magtanong ni yunzo. Hinahabol ang isang malaking isda. Sabi ng Daos Dogwei, sa oras na ito, maraming matatanda ang nakatitig sa dagat, paulit-ulit na sinusuri ng kanilang mga mata ang dagat. Hinahabol ang isang malaking isda. Hindi maiwasan ni yunzo na makurious at nagsabi, "Anong klase malaking isda ito?" isda kayamanan crash isang napakalaking tunog ng tubig ang tumunog at may isang malaking bagay na tumalon mula sa ilalim ng dagat ang tubig ay tumalsik na parang napakalaking alon ang tumalon mula sa ilalim ng dagat ay naging isang malaking isda Chenli River ang carp na sinasakyan ng mga matatanda ay sapat na malaki na ngunit kumpara sa higanteng isda na ito ito ay mas maliit pa rin ang malaking isda ay lumundag, at ang buong katawan ng isdang ito ay talagang itim. Mga piraso ng kaliskis ng isda ay inihagis tulad ng itim na bakal. Kapag ito ay tumalun, ang araw ay sumisikat sa kanyang katawan, at ang mga kaliskis ng isda ay naglalabas ng malabong halo. Sa ilalim ng araw, ang kanyang katawan at ang kanyang mga kurba ay partikular na perpekto. Nang ito nang ang higanting isda ay tumalon, lahat ay nagkaroon ng isang ilusyon, na parabang ito ay isang tunay na dragon na tumatalon mula sa tubig, at ang hindi maipaliwanag na hininga ay nagpakilos sa mga tao. Napakaganda nito, nakakakita ng napakalaking isda tumalon ng mga isda mula sa tubig, at hindi napigilan nila yunso bulalas ng paghanga. Sumunod ng maigi, huwag kang mawawalan ng takbo. Siyam na araw at siyam na gabi natin itong hinahabol. Utos ng Daoist Baogwei. Wow! Ang tunog ng malakas na tubig ay walang katapusan, at ang dambuhalang isda ay sumisid at tumatalon paminsan-minsan, na nagaalis ng matataas na tilamsik ng tubig. Ang tanawin ay kamanghamangha at maganda, na nagpapasilaw sa mga tao. Ang higanting isda ay napakabilis, at ang carp mula sa Chenli River ay sumunod na malapit. Muling lumitaw ang higanting isda, lahat, bilasan mo at habulin mo ito. Ang gayong higanteng isda na tumalon sa tubig ay nakapagpa na sa maraming monghe sa tubig at maraming monghe ang sumunod dito. Sa katunayan, bago ito, hindi lang si Chen Lihe ang humahabol sa higanteng isda na ito, marami ring monghe ang humahabol sa likod ng Chen Lihe, ngunit ang kanilang bilis ay hindi kasing bilis ng Chen Lihe. Anong uri ng isda ito? Kunpam hindi napigilan nila Nyunzo na humanga sa perpektong kurba ng higanteng isda na ito, at sinabing may paghanga. Hindi, King Kong Carp. Tiningnan ni Likie ang higanteng isda na tumatalon mula sa tubig sa kanyang harapan at sinabing may paghanga, napakaganda nito, hinding-hindi magbabago ang ganitong uri ng kagandahan. Young Master, kilala mo ba, ang isda na ito? Sinabi rin ng Daos na si Baogwei na hindi niya maiwasang sabihin ng may labis na interes, nalaman ko lang ang pangalan ng isdang ito pagkatapos kong basahin ang lihim na sulat kamay ng ninuno. Wala lang, ngayon ko lang nalaman ang tungkol sa ito. Ang ganitong uri ng isda ay masasabing kakaiba sa mundo. Bukod dito ay wala ng ibang isda sa mundo. Natatakot ako na hindi ko mahanap ang pangalawa sa labas, sabi ni Likie na may kasamang ngumiti. Diamond Carp, higit pa dyan ang alam niya, noon, hinabol niya ang isdang ito, at ang isdang ito ay masasabing may nakagigimbal na sekreto. Ito ay isang diamond carp, kakaiba sa mundo. Sinabi ng Dawast Baogwe, tulad ng sinabi ng Young Master, ang diamond carp ay talagang kakaiba sa mundo. Iisa lang daw ang diamond carp dito. Master hinahabol ang diamond carp na ito para gawin ano? Hindi napigilan ni Lanyunzo na magtanong, mahuhuli ba natin ang Vajrakarp na ito? Gayunpaman, nang makita ang mga matatanda na naruroon, hindi nila nilayo na kumilos. Hindi, hanapin natin ang pugad nito. Sabi ni Baugwe Dawast, nakatala sa top secret na sulat kamay ng ninuno na ang pugad ng Diamond Carp ay isang pambihirang lugar, na pinagpalan ng langit at lupa. Ayon sa top secret ng Grandmaster Record ng Sulat Kamay, ang pugad ng Diamond Carp ay may walang kapantay na magandang kapalaran, na lubhang pambihira, kaya't hinahabol namin ang King Kong Carp hanggang sa matagpuan namin ang pugad nito. Nang marinig ni Lan Yunso ang ganoong mga salita, hindi maiwasan ni Lan Yunzo na tumingin kay Likie at sinabing, alam mo ba kung saan ang pugad ng Diamond Carp? Ngayon kapag may nakasalubong siya, siya ang unang nagtanong kay Likie. Alam ng lahat ang tungkol sa isang sekretong bagay, kaya sa pananaw ni Lanyunzo, tila walang hindi alam si Likie. Hindi ko alam. Nakangiting umiling si Likie at sinabing, tulad ng naitala ng iyong mga ninuno, mahahanap mo lamang ang pugad ng diamante na carp kung patuloy mo itong hahabulin, dahil ang pugad ng diamond carp ay naaanod at gumagalaw. Kapag bumalik ang diamante na carp sa kanyang pugad ay matatagpuan lamang ito. Pagdating lamang ng panahon ay mahahanap natin ito, kung hindi, walang paraan upang mahanap ito. Kahanga-hanga si Young Master, talagang napakarami niyang alam. Tuldok. Hindi napigilan ng Baogwe Daos na purihin at sinabing, naitala nga ito ng top secret hand stick ng ninuno. Gusto kong hanapin ang Diamond Carp ang tanging paraan upang gawin ito ay ang habulin ng King Kong Carp hanggang sa bumalik ito sa kanyang pugad. Panipi. Mga estudyanteng may buwan ng boto pa, mangyaring iboto si Xiao Sheng, salamat sa inyong lahat. Ipagpapatuloy, ang emperador ni Xiao Sheng na domineering. Ngunit handa ka na ba? Kapag bumalik ang King Kong Carp sa kanyang pugad, dapat mong i ang pugad ng King Kong Carp. Kung hindi mo i ang pugad, pagkatapos pumasok ang King Kong Carp, kung mawala ito, mahihirapan kang hanapin itong muli. Nakangiting sabi ni Li Kie. Huwag kang mag-alala, ginoo. Nagmamadaling sinabi ni Baogwe Dawast, nagdala kami ng kayamanan mula sa ninuno. Hanggat nahanap namin ang pugad ng Diamond Carp, maaari naming agad na mailok ang pugad ng Diamond Carp, kahit magtago tayo. Umiti si Likie, nakatingin sa Vajra Carp na sumisisid at tumatalon sa harap niya. Nang ito ay lumundag, ang tilamsik ng tubig ay parang isang napakalaking alon, sa tilamsik ng tubig at sa ilalim ng araw, napakaganda ng kurba ng King Kong Carp. At ang mga matatanda ng Chenli River ay nakapagdesisyon na, at hindi sila susuko hanggat hindi nila hinahabol ang pugad ng King Kong Carp. Let's go! Umiti si Li Kie kay Lan Yunso pagkatapos tingnan ito sandali. Pumunta! Saan tayo pupunta? Hindi ba natin hahabulin ang lungga ng King Kong Carp? Gulat na sabi ni Lan Yunso nang marinig ang mga ganoong salita. Umiling si Li at sinabing, ang King Kong Carp ay hindi babalik sa kanyang lungga hanggat hindi ito napapagod. Mahaba-haba pa bago ito mapagod, kaya't mainam na pumunta muna tayo sa ibang lugar. Terena, na. Tumanggaw din ang Daoist Gui at sinabing, ipaubaya mo na lang sa amin ang lugar na ito. Maaari kang pumunta sa ibang lugar para tingnan kung may pagkakataon pa. Nang makitang, hindi makakatulong kailan Yunzo ang pananatili dito, nagpaalam siya kay Dawas Dawgway at sa iba pa, at pagkatapos ay umalis si Likie. Saan tayo pupunta ngayon? Pagkatapos magpaalam sa mga matatanda, sinabi ni Lan pupunta sa Earth territory. Narinig ko na ang mga bagay na nahukay sa Earth Territory ay kamangha-mangha. Hindi, maraha na umiling si Likie, at sinabi, ang mga bagay na nahukay sa tuyo ay talagang kapansin-pansin. Gayunpaman, dapat itong tangkilikin sa buhay ng isang tao. Hoy! Bakit biglang naging mahiyain ang ating mayabang na tiyuhin? Hindi ba't walang takot ang ating mga tiyuhin? Sumulyap si Lan Yunzo kay Li kinusot ang kanyang mga mata, at sinabing may matamis ng iti, kung tama ang pagkakaalala ko, si Tio ay puno ng tiwala sa lahat. Pigla ka bang natakot sa kamatayan ngayon? Pinitik ni Li ang kanyang nuo at nakangiting sinabi, Girl, huwag kang pumunta para subukan ako, nandito si Tuyo hindi mail iligtas ng lugar ang buhay ko. Gayunpaman, kung gusto mo upang makuha ang magagandang bagay mula sa lupain, kailangan mong pumasok sa mga libingan. Ang prosesong ito ay masyadong mahirap at nakakaubos ng oras. At saka, hindi ko naman kailangan ang mga bagay na ito. Gusto ko ng magagandang bagay, masyadong maraming may mga lugar tayo pwedeng pumunta. Halimbawa, ang lugar na pupuntahan natin ngayon ay isang magandang lugar. Saan? Nagmamadaling tanong nilan Nyunzo. Muyo, tumingin si Likie sa malayo, at sa kanakangiting sinabi, ayaw mo bang kumuha ng Medicine King o Treasure Trees? Nang marinig ang mga salita ni Likie, biglang lumiwanag ang mga mata ni Lan Yunzo at sinabi niya, mayroon bang sagradong puno tulad ng Golden Divine Willow? Ito ay isang magandang ideya. Nakangiting sabi ni Likhiye, ang isang sagradong puno tulad ng Golden Divine Willow ay masasabing walang kapantay sa mundo. Gaano kadali makuha mo ito? Ikaw Chenli kinailangan ng hindi mabilang na oras at pagsisikap upang mailipat ang gintong puno ng willow mula sa iba pang mga lugar patungo sa iyong Chenli River. Kinailangan ng hindi mabilang na pagsisikap para makuha itong Golden Willow Tree. Tulad ng ginto, mga bagay tulad ng sagrado willow maraming beses lang ito makatagpo ngunit hindi hahanapin. Kung Papa Lauren ka, maaari kang makatagpo ng ganoong sagradong puno. Sa pagsasalita tungkol dito, hindi napigilan ni Likie ng umiti at umiling. Uncle, bakit ang dami mong alam tungkol sa Chenli River Affairs natin? Tumingin sila niyunso kay Likie at hindi maiwasang magtanong. Bilang isang ina po ni Chenlihei, hindi niya alam ang tungkol sa bagay na iyon, Marahil kahit ang kanyang amo na si Bao Wei Daoist. Gayunpaman, napag-usapan ito ni Likye na para bang nasaksihan niya ito ng sarili niyang mga mata. Huwag mong kalimutan, kami ang mga tagapag-alaga ng iyong Chenli River. Dahil ako ang itinalaga ng iyong ninuno, kung gayon dapat ako ay iba. Ako ay mahusay na nagbabasa, alam ang lahat, at kayang gawin ang lahat, biru ni Likiye. Tito, huwag kang magmayabang. Sino ba naman ang hindi nakakaalam na swerte ka, ikaw ang magiging guardian namin. Sabi ni Lanyunzo na blanco ang tingin sa kanya. Pagamat sinabi niya iyon, alam ni Lanyunzo sa kanyang puso na kailangang may dahilan para piliin ang kanilang Patriarch Silikie bilang tagapagtanggol, ngunit wala siyang paraan upang malaman ang tiyak na dahilan. Wood Domain, isa ito sa limang domain ng First Ominous Tomb. Ang mga sinaunang puno sa Wood Domain ay matatayog at puno ng sigla, masasabing sa limang domain ng First Fierce Tomb, ang wood domain ang pinakamahalagang domain. Ang muyo ay may maalo na mga bundok, paikot ikot na ilog, lumilipad na bukal at talon, ito ay isang luntiang lugar, puno ng sigla. Pagkatapos tumuntong sa wood domain, inakala ng mga taong hindi nakakaalam na sila ay nasa isang sinaunang kagubatan sa netherworld. Sa kakahuyan, lumilipad ang mga agila at gumagala ang mga hayop, at ang mga sinaunang puno ay nagtutungo sa langit. Gayunpaman, mayroong isang bagay sa muyo na hindi magagamit sa labas, at iyon ay mga puno na maaaring tumakas. Upang maging mas tumpak, sila ay mga hari ng gamot at mga puno ng kayamanan na maaaring lumipad sa langit at makatakas mula sa lupa. Sa unang masamang libingan, kung gusto mong pumili ng mga elixir at fairy grass, ang muyo ang pinakamagandang lugar na puntahan kahit sinong pumunta kay Muyo, matutuwa sila dito. Ay kapana-panabik dahil ang buong Muyo ay parang isang napakalaking halamanan ng gamot. Dito, mayroong mga elixir sa lahat ng dako, may mabuti, may masama, at mayroon pang ang hari ng gamot. Sa tuwing bubuksan ang unang mabangis na libingan, siguradong ang Muyo ang pinakasikat na lugar para sa mga pharmacist. Sa katunayan, bukod sa mga pharmacist, Marami ring monghe ang pumupunta sa Muyo. Kung ikukumpara sa ibang mga domain, ang Wood domain ay hindi gaanong mapanganib. Hindi ibig sabihin na ang Wood domain ay isang paraiso para sa treasure hunting, ngunit hindi bababa sa kumpara sa ibang mga domain, ang Wood domain ay mas angkop para sa mga monghe na may mababang moral na pamantayan, lalo na para sa mga casual na magsasaka o maliliit na sekta. Sa Golden Realm, hindi mo alam kung ano ang iyong huhukayin kapag naghukay ka gamit ang pala. Maaaring ito ay mga kayamanan, isang pulutong ng mga insektong kumakain ng ginto, o kahit na masasamang panganib. Sa tubig, hindi mo alam kung ano ang nasa ilalim ng tubig, lalo pa kung ano ang mga panganib sa kung saang tubig. Baka habang naglalakad sa tubig ay biglang may sumulpot na malaking water monster sa ilalim ng tubig at kakainin ka. Iba ang Wood Territory. Kung wala kang ambisyon at gusto mo lang kumita ng kaunti, huwag kang pumunta sa kabundukan at kabundukan ng Wood Territory. Huwag kang pumasok sa kailaliman ng Wood Territory. Hanggat pumili ka ng ilang mga halamang gamot sa mga gilid ng mga pangunahing pasukan, talagang walang panganib. Ang Muyo ay isang lugar na mayaman sa mga eliksir at eliksir. Kahit nasa gilid ng pasukan, maraming elixir at eliksir. Ang mga ito ay medyo pangkaraniwang elixir, ngunit ang mga ito ay sobrang luntiang. Sa makatuwid, para sa mga casual na magsasaka o monghe mula sa maliliit na sekta, ang muyo ay walang alinlangan na isang magandang lugar upang kumita ng kaunting pera. Ang mga panganib ay maliit at ang mga gantimpala ay hindi masama. Sa makatuwid, para sa mga casual na magsasaka o mga monghe mula sa maliliit na sekta, ito ay tiyak na ang pinakamagandang gawin kung manirahan ka sa muyo. Nang sundan ni Lan Yunzo si Likie sa muyo, ang bangunang gamot na tumama sa kanyang mukha ay nakahinga siya ng malalim. Silver maple grass, green peel fruit, hundred snake leaves. Uminga ng malalim si Lanyunzo at Bam Ulong, ito ay talagang isang magandang lugar na mayaman sa elixir. Tumingin si Likie kay Lan Yunzo nang may pagtataka. Nang makita ang nagulat na hitsura ni Likie, bahagyang tumingin si Lanyunzo at sinabing, Ano? Kakaiba ba? Pagamat hindi ako isang parmasyutiko, ngunit ordinaryong espiritu ng dangkaw hindi ito na hindi natin alam gamot, ang ating Chenli River ay ang immortal sect ng imperial lineage, na may malalaking lugar ng medicine fields. Umiti si Likie at wala nang sinabi pa. Hindi napigilan ni Lanyunzo na tuwang-tuwang sinabi, Mukhang may mga elixir sa lahat ng dako dito. Umili pa tayo at bumalik. Damo at berdeng elixir na prutas na binanggit mo. Umiti si Likie at itinaas ang kanyang baba. Tumingin si yunzo at nakita niya na ang mga bundok sa kanyang harapan ay ganap na walang laman. Maliban sa mga ordinaryong puno na walang halaga, ang mga bundok sa kanyang harapan ay masasabing ganap na nahukay. Wala kahit anino ng isang elixir, makikita ang halaman. Ito ay parang medicine field. Hindi napigil ang sabihin nila Nyunzo nang may emosyon nang makita ang eksena sa kanyang harapan. Pagamat nahukay na ang mga kabundukan sa ating harapan, makikita sa mga hinukay na lugar na bago ito ay tumubo ang mga elixir na kumpol-kumpol dito, na parabang ang lugar na ito ay parang isang larangan ng gamot. Tinala ni Likie si Lan Yunzo sa kailaliman ng Wood Domain. Sa sandaling umakyat sila sa isa o dalawang bundok, nakita nila ang isang malaking grupo ng mga monghe na masayang nag-aani at naghuhukay. Umakyat ang ilang monghe sa tuktok ng bundok, naghukay ng libu-libong talampakan sa lupa, at hinukay ang mga ugat ng isang matandang baging. Ang ilang monghe ay nakabitin ng patiwarik sa bangin, pinipigilan ang kanilang hininga na naghihintay na mamulaklak ang isang bangkos ng eliksir. Doon ay mga monghe din na pumasok sa malalalim na lambak at nang akit ng mga matandang ahas. Alisin ang gintong sinulid na damo na tumubo sa pugad ng ahas. Mas maraming monghe na may mababang pagtatanim ay naghuhukay ng mga kumpol ng karaniwang eliksir sa kabundukan. Ang mga monghe dito ay napakababaw, at ang ilan ay nagsisimula pa lang. Pukod dito, ang mga eliksir at eliksir sa harap nila ay karaniwan, tulad ng gintong sinulid na damo, lila na lumang baging, berdeng gypsum. Maraming monghe sa labas na may tulad ng mga eliksir. Maaari itong mabili sa anumang tindahan ng gamot. Bagaman ang mga elixir at elixir na ito sa harap nila ay mga ordinaryong elixir at elixir sa ibang mga monghe, para sa mga monghe na ito, sila ay lubos na masaya, at ito ay isang mahusay na ani para sa kanila. Paano sila nakapasok? Nagulat sila Nyunzuo nang makita ang grupong ito ng mga monghe na may mababaw na paglilinang na nag-e-enjoy sa ani. Hindi ka pa nakakapasok sa isang maliit na sekta, tama ba? Umiti si Likie, umiling, at sinabing, nasa Imperial Immortal Sect kamula pa noong bata ka. Siyempre hindi mo alam kung gaano ito kahirap para sa mga casual cultivator o maliliit na sekta. Oo, para sa kanila, napakaganda na ng elixir na nasa harapan nila. Para makapasok sa unang mabangis na libingan para uminom ng sopas, masasabing itataya nila ang kanilang buhay. Siguradong hindi sila magiging makapasok ng mag-isa. Kung may malaking grupo ng mga casual na magsasaka o maliliit na tarangkahan, kung ang isang maliit na sekta ay bumuo ng isang grupo, magkakaroon ng pagkakataon palaging may isa o dalawa sa kanila na mas malakas. Kung magsanib-puwersa ang isang malaking grupo ng mga casual cultivator, magkakaroon pa rin sila ng pagkakataong pumasok sa kain ng ulap ng dugo ng bangkay. Syempre, sa prosesong ito, hindi alam kung ilang tao na ang namatay. Para sa mga casual cultivator o maliliit na sekta, ang pagbubukas ng unang mabangis na libingan ay isang pambihirang pagkakataon sa kanilang buhay. Sa swerte, baka mabago pa nito ang kapalaran ng isang sekta. Kaya, gaano man ito kahirap, kahit alam nilang matatakasan nila ang kamatayan, kukunin nila ang panganib. Ipagpapatuloy, mangyaring hanapin ang Piautian Literature, ang nobela ay mas mahusay at mas mabilis na na-update ang dominasyon ng emperador ni Xiao Sheng sa Wibi. Nang marinig ang mga salitang ito, si Lan Yunzo ay natahimik saglit. Tulad ng sinabi ni Li hindi pa siya nanatili sa maliit na sekta. Sinasamba niya ang Chenli River mula pa noong bata pa siya, at ginabayan siya ni Elder Yang, at ang kanyang amo ang pinuno ng Chenli River. Para sa isang henyong tulad niya, hindi niya talaga maintindihan ang mga paghihirap ng isang maliit na sekta. Pagamat maraming elixir at elixir sa lugar na ito, hindi pa rin huminto si Likie at dinala si Lan Yunzo ng malalim sa kakahuyan. Sa katunayan, hindi lamang si Lekie ang mananatili rito, kundi pati na rin ang mga monghe na may mas malalakas na taoismo o mas malalaking sekta ay hindi mananatili rito. Pagamat mayroong mga elixir at elixir sa buong kabundukan at mga bukid, ang mga elixir at elixir dito ay masyadong karaniwan sino mang may ang ilang lakas ay hindi mag-aaksaya ng oras dito. Sa partikular, ang mga makapangyarihang tao at ang mga dakilang relihiyon ay nagpunta rito para sa hari ng medisina at sa banal na puno, kaya bakit nila sasayangin ang kanilang mahalagang oras sa mga ordinaryong elixir. Habang palalim ng palalim si Likhiye, ang mga elixir at elixir na lumitaw sa mga bundok ay naging mas mahalaga, Pagkatapos na pumasok sa isang tiyak na lalim, ang mga bihirang elixir at elixir ay nagsimulang lumitaw. Iyan ay isang pulang dugo na prutas na vermilion. Hindi napigilan ni Yunzo ang gulat na sabihin nang makita niya ang isang berdeng puno na may maapoy na pulang prutas sa isang batis. Wow, nang gustong lumapit ni Yunzo, biglang naging whirlpool ang agos ng tubig at lumitaw ang mga puting buto sa whirlpool. Walang duda na babala ito kailan Yunzo na huwag lumapit. Huwag mag-aksaya ng oras dito. Napakaraming elixir ng antas na ito. hin ni Likie si Lan Yunzo palayo. Napakarami dito. Hindi napigilan ni Lan Yunzo ang mapait na mapangiti. Dapat mong malaman na ang pulang dugong vermilion na prutas ay isang napakahalagang eliksir sa labas. Kahit na ang kanilang imbentaryo sa Chenlihe ay mayroon lamang ilang mga table tabs. Ngunit, talagang tulad ng sinabi ni Likie, Umakyat sila sa ilang bundok at nakakita ng mga pulang prutas na may pulang dugo sa ilang mga batis ng tubig. White Phoenix Tree, Blazing Vine, Five Transformationing in Long Rouge, 800,000 year old green peel grass. Sinundan nila Nyunzo si Likie at nasilaw sa paningin ng elixir grass na tumutubo sa malalalim na lambak ng mga bundok. Ang mga elixir dito ay hindi ordinaryong elixir, ang mga ito ay lubhang mahalaga. Hindi ganoon kadaling pumili ng mga elixir at elixir na tumutubo dito. Alinman sa mga elixir na ito ay binabantayan ng mga hari ng insekto at mga makamandag na hayop, o tumutubo sila sa mga mapanganib na lugar. Sa sandaling makapasok ka sa kanila. Papasok pa lang sa death zone. Bakit hindi tayo pumili ng ilan? Hindi maiwasan nila Nyunzo na matuwa nang makita niya ang napakaraming mahahalagang elixir lubos siyang kumpiyansa na madali niyang mapipili ang mga eliksir na ito. Sandali lang at makikita mo kung ano ang garden ng gamot. Nakangiting sabi ni Kie, may mga mas mahalagang bagay, bakit mag-aaksaya ng oras mo rito? Oo nga, habang patuloy silang sumusulong, mas maraming bagay ang lumitaw sa wakas. Tuldok, ang isang mahalagang eliksir ay hindi na masasabing mahalaga, maaari pa nga itong sabihin na isang hindi mabibaylang eliksir. Iyon ay isang pulang mataba na lumilipad na puno ng dragon na milyon-milyong taong gulang na. Hindi mapigilan nila Nyonzo na mapakilos nang makita niya ang isang puno ng kayamanan. Ito ay isang mahalagang puno na ang buong katawan ay kasing pula ng pulang taba. Ang mga butil ng kinang ay nakasabit mula sa mahalagang puno na umuugoy-ugoy sa iba't ibang hugis. The Red Fat Flying Dragon Tree. Kung magkakaroon ka ng enlightenment dito, mapapakain ka ng hininga ng dragon. Si Lanyunzo ay isa ring matalinong tao. Hindi niya maiwasang sabihin. Gayunpaman, nang makalapit si Lanyunzo, narinig niya ang tunog ng, click click na mga buto na nagkikiskisan, at nakakita ng mga buto na gumagapang pataas mula sa lupa. Kung titingnan mula sa kulay ng mga buto, tila patay na sila. Ilang taon na ang nakalilipas, naging. Huwag makipag-away sa mga patay. Pagkatapos mamatay ang mga taong ito, gusto nilang lahat na angkinan ng Treasure Tree na ito magpakailanman. Nakangiting sabi ni Likiyey at Hinaila si Lanyunzo palayo. Habang lumalalim si Likiyey at silang dalawa, ang mga elixir at elixir na lumitaw ay naging mas mahalaga at mayroong maraming malalakas na lalaki at dakilang sekta dito na gustong makuha ang mga elixir at elixir dito. Saan tatakas sa bundok na ito? mayroong isang hindi kapanipaniwalang banal na emperador na may malawak na dugo at lakas. Walang duda na siya ay ipinanganak sa immortal sect ng imperial lineage. Sa oras na ito, ang banal na emperador na ito ay humahabol sa isang puno hari ng medisina. Ang banal na emperador na ito ay isinilang sa war clan. Sinasabi na pagkatapos ng henerasyon ng kanilang mga immortal emperors, ang angka na ito ay matagal nang nakatago sa mundo. Nang makita ang Holy Emperor na ito na humahabol sa isang medicine king, nagawa ni Lan Yunzo, Helpbot said. Walang duda na ang banal na emperador na ito ay nagtataglay ng isang imperial na sandata. Pagamat pinagnanasaan ng lahat ang medicine king na ito, nang makita ang isang banal na emperador na kumilos, ang lahat ng mga banal na Panginoon ay tumabi, maging ang lumalaban sa langit na banal na Panginoon. Ang isang banal na emperador ay sapat na nakakatakot, hindi pa banggitin na siya ay may dalang imperial na sandata. Walang sino man ang handang saktan ng gayong malakas na tao. At ang hinabol ng banal na emperador ay naging isang tatlong milyong taong gulang na Purple Blood Ginseng King. Nakita kong tumakas ang Purple Blood Ginseng na ito sa napakabilis na bilis at maging ang banal na emperador ay hinihingal ako kahit nung hinabol ko siya. Alam din ng Purple Blood Ginseng King na ito na ang kalaban ay nagtataglay ng imperial na sandata na hindi nito kayang masaktan, kaya tumakas ito ng mas malalim sa Wood Realm sa walang katulad na bilis. Sa isang, bal, na tunog, sa tuktok ng isa pang bundok, isang sagradong puno ng sa ang sumambulat na may nakakagulat na banal na liwanag, mayroong daan-daang malalakas na lalaki. Ito ay isang alagad ng isang dakilang relihiyon daan ang malalakas nilang tauhan ang nagtipon at gustong gamitin ang lahat ng kanilang lakas upang bunutin ang sagradong punong reksyosa na ito. Sa pamamagitan ng isang, kumalitong, natunog, sa sandaling ito, ang hindi mabilang na mga banal na ilaw ng reksyosa sacred tree ay naging isang nakakatakot na hanay ng mga espada, na sumasakal patungo sa malalakas na lalaking ito umalis, natakot ang pinuno ng sekta nang makita niyang ang banal na puno ay maaaring magtayo ng isang sword formation. Gayunpaman, huli na ang lahat. Dugo ang tumalsik sa buong kalangitan. Nang ang sword formation ay sumugod pababa, ito ay masyadong, huli, isang pagsabog ng sigaw ng lobo at pagungol ng multo, ang daan-daang malalakas na lalaki na ito ay agad na sinakaw ng makapangyarihang sword formation na ito. Napakalakas. Hindi mapigilan ni yunzo na mapakilos nang makita niya ang pagkakabuo ng espada ng reksyose sacred tree. Ipinanganak siya sa immortal sect ng imperial lineage at isang matalinong tao. Alam niya na ang hanay ng espada na ito ay laban sa langit sa sandaling nakita niya ito. Huwag magpalin lang sa hitsura ni Muyo. Nakangiting sabi ni Likhiye, bagaman mula sa labas, talagang mas ligtas ang Muyo kaysa sa ibang mga lugar, Ngunit wala sa mga Medicine Kings at Holy Trees dito ang madaling guluhin, kahit na walang nagbabantay sa kanila ng The Insect King Poison, kahit na hindi sila lumaki sa mga mapanganib na lugar, sila ay napakalakas na pag-iral sa kanilang sarili. Sa oras na ito, napagtanto din ito ni Lan yunzo, Ang Medicine King Sacred Tree in the Wood Domain ay iba sa Sacred Stone at Gold in the Gold Domain. Masasabing ang Sacred Stone at Treasure Gold mismo ay walang offensive power. Gayunpaman, ang Medicine King Sacred Tree in the Wood Domain ang mga ito ay napakalakas na pag-iral, mas makapangyarihan pa kaysa sa banal na emperador. Narito, may mga hari ng gamot sa mga hari ng gamot at mga banal na puno sa mga banal na puno na mas makapangyarihan kaysa sa dakilang sage. Gayunpaman, kailangan ng pagkakataon na makatagpo ng ganoong bagay. Paalala ni Likie kay Lanyunzo sinundan ni Lan yunzo si Likiye ng mas malalim at nakita niya ang higit pang mga Medicine King Sacred Trees at Baukwan Divine Wells. Nang maglaon, nakakita pa siya ng mga puno na maaaring lumipad, damo na maaaring maglakad, at mga elixir na maaaring magbago. Pagkatapos makakita ng masyadong maraming. Sa sawakas, naging manhid si Lan yunzo, Ang ilan sa mga Medicine King Sacred Tree na ito ay tumutubo sa lubhang mapanganib na mga lugar, at ang ilang Medicine King Sacred Trees ay binabantayan ng mga espiritual na nilalang o mga hari ng insekto. Iyan ba ang maalamat na Fairy Moon Well? Sa paanan ng isang bundok, nakita ni Lanyunzo ang isang sinaunang balon kung saan ang kabilugan ng buwan ay sumisikat at sumisikat. Gayunpaman, natatanaw lamang ni Lanyunzo Yunzo mula sa malayo, dahil may isang tao na nakakrosleg sa pasukan ng sinaunang balon, isang matandang lalaki nakasuot siya ng suit of armor at may sword box sa kanyang tuhod. Pagamat hindi nabuksan ang sword box, makikita ng isa na ang sword box ay humihinga ng nakakatakot na sword energy, at alam niyang naglalaman ito ng nakakatakot na espada. Siya ba ay isang patay na tao? Tinitigan sandali ni Lan Yunzo ang matanda at medyo natakot na sinabi, WAP. Oo, siya ang well guard para sa terminong ito. Nakangiting sabi ni Likhiye, hindi mahirap talunin ang mahusay na ito. Gayunpaman, minsan kung matatalo mo ito, maaaring hindi mo na ito maiwan muli, tulad nito, ito ay naging isang patay na bangkay at ang susunod na bantay ng balon. Nang makita ang ganoong eksena, nakaramdam ng kaunting kilabot si Lanyunzo sa kanyang puso. Isang dakilang pantas ang namatay dito ng hindi maipaliwanag at naging isang balon na bantay. Napakakakaiba ng lugar na ito. Habang palalim ng palalim ang mga ito, lalong nagiging mapanganib ang mga bundok at kagubatan. Pagamat parami ng parami ang mga Medicine King Sacred Trees, hindi lamang ang mga mabangis na hayop ng Insect King na nagbabantay sa kanila ay nagiging mas nakakatakot, ngunit maging ang matataas na bundok at mga tagaytay ay nakakatakot, nagiging mas delikado. Kung pag-uusapan natin ang haring insektong mabangis na hayop na nagbabantay sa sagradong puno ng gamot na hari, hindi ka nila sasalakayin hanggat hindi mo inaagaw ang banal na puno ng gamot na haring sagrado na kanilang binabantayan, mailap na hindi mo alam kung saan ligtas at kung saan mapanganib. A. Ah, isang sigaw ang umalangaw at nakita ni Lan Yunzo sa sarili niyang mga mata na higit sa isang libong malalakas na lalaki mula sa isang malaking angkan ang lahat ay nakulong sa isang malalim na lambak. Gayunpaman, hindi ang lambak ang pumatay sa kanila, ngunit isang biglang bumagsak ang maitim na ulap mula sa langit, ang maitim na ulap ay parang demonyong bumabalik sa kanyang pugad, agad na pinupuno ang buong malalim na lambak, at ilang sandali, ang mga hiyawan ay maririnig sa malalim na lambak. Nang dahan ang nawala ang madilim na ulap sa malalim na lambak, nakita nila zo ang mga puting buto na lumilitaw sa malalim na lambak. Walang duda na ang lahat ng higit sa isang libong malalakas na lalaki ay naging puting buto. Ang Bihay Clan ay isang malaking clan sa mga ghost clan, at mayroong higit sa isang dosenang mga santo. Nang makita ang eksenang ito, hindi maiwasan ni Lan Yunzo na magulat. Mahigit sa isang libong malalakas na lalaki, kabilang ang higit sa isang dosenang mga santo, lahat ay naging mga buto ng sabay-sabay ng walang anumang pakikipaglaban. Kaano ito kakilakilabot? gayunpaman, sa kabutihang palad, narito si Kie. Palaging iniiwasan nina Likie at Lan yunzo ang lahat ng uri ng panganib tulad ng mga diyos. Tila kilalang-kilala niya ang buong Wood Domain. Alam niya kung saan may mga panganib at kung paano maiiwasan ang mga ito. Chu. Sinundan ni Lan Yungzo si Likie. Palagi niyang nararamdaman na si Kie ay naglalakad sa paikot-ikot na paraan sa halip na dumiretso sa pinakamalalim na bahagi ng Wood Domain. Ito ay dahil si Likie ay umiwas sa maraming panganib ng napakatalino sa pamamagitan ng paglalakad ng ganito. Nakapunta ka na ba sa no? Isang evil grave dati, nang makitang iniiwasan ni Likie ang sunod-sunod na panganib, mahirap para kay Lan Yunso na hindi siya pagdudahan. Pakiramdam ni Likie ay parang nakapunta na siya rito noon, at tila hindi lang isang beses siyang nakapunta rito. Napakapamilyar niya sa daanan, na para bang madalas siyang pumunta rito. Hindi ba kayo nag-iwan ng mapa ng iyong ninuno? Halimbawa, para markahan kung aling mga lugar sa Wood Territory ang mapanganib at aling mga lugar ang ligtas. Nakangiting sabi ni Li Ipagpapatuloy. Ang emperador ni Xiao Sheng na domineering. Hindi. Sinulyapan siya ni Lan Yunzo at sinabing, mayroon bang ganoon? Natatakot ako na walang ganoon sa mundo. Kahit na ang aming ninuno ay dumating sa unang kasamaan natatakot ako na minsan lang ako nakapunta dito, kaya hindi ko masyadong malinaw kung saan may panganib at kung saan may kaligtasan. I'm sorry, nagkataon lang akong nakakuha. Nang sinaunang mapa, na malinaw na nagmarka kung aling mga lugar ang ligtas. Aling lugar ang mapanganib. Umiti si Likie at sinabing, sasabihin ko sa iyo ang isang eksklusibong sekreto. Ano iyon? Hindi maiwasang magtanong ni Lan Yunzo. Nakangiting sinabi ni Likie, mangulekta ng higit pang mga antiquities, tulad ng mga sinaunang aklat at sinaunang mapa, at palagi kang makakakuha ng hindi inaasahang mga tagumpay. Ang alam ko ay lahat ay nakolekta mula sa mga sinaunang aklat at sinaunang mapa na ito. Take, Lan. Yun galit na inilibot ni Zhu ang kanyang mga mata kay Li at sinabing, Tio, hindi ako tanga. Kung ayaw mo, kalimutan mo na ito at huwag kang magsinungaling sa akin. Tulad ng unang mapangakit na libingan, na isa sa mga labindalawang lugar ng libingan, ang ganitong uri ng kung ang mga sekreto ay malalaman mula sa mga sinaunang aklat at mapa sa mga stall sa kalye, kung gayon ay walang mga sekreto sa labindalawang libingan. Hindi napigilan ni Kie na matawa sa mga salita ni Yunzo. At ginawa not deny it, and Yunzo then she glared at him and really. Sa wakas, dinala ni Likie si Lan sa isang damuhan. Ang damuhan na ito ay hindi kalakihan, mga sampung ektarya lamang, at walang anuman sa damuhan na ito, hindi pa banggitin ang Medicine King Sacred Tree, kahit isang ordinaryong elixir. Isa lang ang napakalumang stone tablet sa damuhan. Ang stone tablet na ito ay sobrang sira-sira. Parang wala namang espesyal sa stone tablet na ito. Tio, dinala mo ako dito para lang sa isang stone tablet. Napatingin si Lan Yunso kay Likie sinabi, huwag mong sabihin na ang batong ito ay walang sekreto. Hindi ko tatanggapin ang ganoong resulta. Tinala siya ni Likie sa mga bundok at mga tagaytay upang makarating dito. Namis ko pa nga ang hindi mabilang na mga hari ng gamot at mga sagradong puno. Talagang hindi walang dahilan. Tama ka talaga, narito ang isang sekreto. Umiti si Likie at inilabas ang susi sa unang mabangis na libingan. Nang mabuksan ang lihim na scroll na ito, Umikot ang mga pattern ng dao, at isa-isang lumabas ang mga sinaunang teksto. Dang, dang, dang. Sa oras na ito, ang mga sinaunang salita ay isa-isang nahulog sa sinaunang steel, at ang sinaunang steel ay biglang naglabas ng mga sinag ng liwanag. Nakita na ni yunzo ang sitwasyong ito dati. Nang buksan ni Likie ang unang nagbabantang libingan, binuksan niya ito sa paraang ito. Kaya naman, nang makita niya ang mga sinaunang karakter na nahuhulog sa sinaunang tableta, hindi niya mapigilan ang kanyang paghinga. Wa, sa sandaling ito, gumalaw ang sirasirang stone tablet, at nang lumayo ang sirasirang stone tablet, isang portal ang lumitaw sa lupa mula sa manipis na hangin. Mangyaring pumasok sa loob at tingnan kung ano ang tunay na hari ng medisina. Iniunat ni Likhiye ang kanyang kamay at nakangiting sinabi. Hindi alam ni Yunso kung ano ang nasa likod ng pinto, kaya huminga siya ng malalim. Inihanda ko ang pag-iisip upang makatanggap ng mga sorpresa. Pumasok siya sa pinto, at sumunod si Likie. Roll, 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 nang pumasok sila sa pinto. Pumalik ang steel sa orihinal nitong posisyon, na wala ang portal, at walang makakaalam na may misteryosong portal dito. Pagpasok ni Lanyunzo sa pinto, hindi niya maiwasang mabigla nang makita ang eksenang nasa harapan niya, napatingin siya sa eksenang nasa harapan niya na nakabuka ang bibig. Narito ang isang nakakagulat na eksena. Para itong sariling mundo, na may mga bukal tulad ng mga talon, mahinang bundok, at banayad na simoy ng hangin, na nagpaparamdam sa mga tao na para silang nasa isang paraiso. Lumabas sa pahina ng transcoding, mangyaring i-download ang nobela at basahin ang pinakabagong kabanata. Hindi ito ang punto. Ang mahalaga ay ang mga bulaklak, halaman at puno dito. To be precise, hindi ito mga bulaklak, halaman at puno. Ito ang hari ng mga gamot sa mga hari ng mga gamot at ang banal na puno sa mga banal na puno. Immortal Phoenix Grass, Galaxy Tree, Time Flower, Lost Bamboo. Tuldok-tuldok panipik. tumingin si Lanyunzo sa mga banal na puno at fairy grass sa kanyang harapan, at hindi niya maiwasang mawala ng malay, dahil ang mga bagay na ito ay umiiral lamang sa mga talaan, at ang mga nakakita sa kanila mula noong sinaunang panahon, napakakaunti sa mga banal na punong ito at walang kamatayang mga damo, naganap na nalampasan ang saklaw ng alchemy, at masasabi pa nga na tumalon sila mula sa saklaw ng alchemy magiging masyadong marahas para gamitin ang mga bagay na ito para sa alchemy. Ang fairy grass ay parang phoenix, malumanay na lumilipad sa mga tuktok ng puno, at ang buong fairy grass ay parang phoenix talaga. Sinasabi na ang fairy phoenix grass ay isang kayamanan para sa mga fairy phoenix na magtayo ng kanilang mga pugad. Sa pagtingin sa isang fairy phoenix grass, hindi napigilan nila niyong zoo na bumulong-bulong. Ang Galaxy Tree ay umindayog sa simoy ng hangin, tulad ng isang ilog ng mga bituin, na lumulutang sa pagitan ng langit at ng lupa. Tila ang maliit na mukhang Galaxy Tree na ito ay nagwiwisik ng hindi mabilang na mga buto ng mga bituin para sa buong mabituing kalangitan. Bulaklak ng panahon, dahan dahandaang namumukadkad ang munting bulaklak, kapag namumukadkad ang munting bulaklak, tila walang hanggan ang lumipas, at tila dumaan ang walang katapusang panahon sa mga talulot. Huwag mong tingnan ang bulaklak ng oras na namumukadkad, kung hindi, mamamatay ka habang ang bulaklak ng oras ay namumulaklak. Kahit gaano ka pakalakas, hindi mo mapipigilan ang pamumulaklak ng panahon. Gusto ni Lan Yunzo na makita ang namumulaklak ang bulaklak ng oras, ngunit nang mangyari ito, siya ay pinigilan ni Likie. Dito, ang mga sagradong puno ng engkanto damo na ito ay hindi nakasing simple ng mga materyales, sila mismo ay lubhang nakakatakot na pag-iral. Ang kapangyarihang taglay ng mga sagradong punong ito ng kawalang kamatayan ay kinatatakutan pa ng mga dakilang pantas. Bagamat ang mga banal na puno ng fairy grass na ito ay nasa harapan mo, kahit ang isang henyo na tulad ni Lan Yunso ay hindi nang ahas na pumili ng mga ito ng madali. Ang mga sagradong puno ng fairy grass na ito ay hindi pinuprotektahan ng laso ng haring insekto, ngunit nagtataglay sila ng nakakatakot na kapangyarihan. Tiyak na hindi gaanong mas makapangyarihan ang mga ito kaysa sa banal na emperador, at ang ilan ay napakalakas na kahit ang mga dakilang pantas ay natatakot sa kanila. What on earth is this place? Hindi maiwasang magtanong nila Nyunzo ng may emosyon. Gaya ng fairy grass, galaxy tree, time flower, na walang kawayan, at iba pa. Ang mga banal na puno ng fairy grass na ito na lumalaban sa langit ay kadalasang mas mahirap makita kaysa maabot ang langit. Ang mga banal na puno ng fairy grass na ito ay bihira sa mundo, ngunit ngayon siya nakita ko hindi lang isang uri, ngunit marami sa kanila dito. Ang mga ganitong bagay ay hindi mangyayari sa labas. Kaano kagulat-gulat na maraming walang kapantay na mga sagradong puno ng fairy grass ang lumilitaw sa isang lugar ng sabay-sabay. Walang makakapagsabi kung nasaan ito, ngunit matatawag itong Lost Medicine Garden of the Immortals. Nakangiting sabi ni na "Nawalan ng medicine garden ang mga immortal. Hindi napigilan nila 'yung zone na bumulong." O, mayroon lamang ganoong pangalan na angkop para dito. Kung mayroon mang lugar sa mundo kung saan napakaraming mga bihirang immortal na mga sagradong puno ng damo ang maaaring tipunin sa isang lugar, o mayroon lamang ang maalamat na Immortals' Medicine Garden. Ang halamanan ng gamot sa harap namin ay marahil ang halamanan ng gamot na nawala sa mga immortal sa mundo sa alamat. Matapos bumalik sa kanyang katinuan, hindi mapigilan ni Lanyunzo na maantig. Tumingin siya kay Likiye at sinabing, ang mga lugar kung saan tumutubo ang mga hari ng gamot sa labas ay hindi ang pinakamahalaga at pinakamahahalagang lugar sa Wood Territory. Iyon ay tama. Umiti si Likie at sinabi, wala nang mas magandang lugar sa Wood Domain kaysa itong Immortal Lost Medicine Garden. Hindi maiwasan nila Nyunzo na mag-isip ng kung ano, tumingin kay Likie at sinabing, ang unang mabangis na libingan, ay may limang pangunahing domain, sa katunayan, ang First Fierce Tomb ay hindi lamang isang lihim na lugar sa Earth Domain. Sa katunayan, ang Immortal Lost Medicine Garden sa harap mo ay may parehong kalikasan tulad ng Tianling Tomb sa Earth Domain, at pareho silang sekretong lugar sa iisang domain. Ganito ba? You're not too stupid. To be correct, bawat isa sa limang rehiyon ay may lihim na libingan. Kaya lang sikat na sikat ang Tianling sa rehiyon ng Tu kaya nakilala ito sa buong mundo ng maglaon. Nakangiting sabi ni Li Sinasabi na ang Immortal Emperor Dio ay pumasok sa Tianling of the Earth Realm, at nakuha ang maalamat na Immortal Art sa Tianling. Dahil dito nakilala si Tianling ng mga susunod na henerasyon. Hindi sinasadyang bamulong si Lan Yunzo. Sabi, bahagyang umiling si Li Kie, at sinabing, sa katunayan, hindi ito ang kaso. Si Guan Jian sa Tianling ay hindi kilala sa mga susunod na henerasyon dahil kay Emperor Earth Yu. Maiintindihan mo rin mamaya. Immortal Lost Medicine Garden, paano naman ang tungkol? Sa tubig at ang gininto ang kaharian. Hindi maiwasang magtanong nila Nyunzo. Kung ang limang pangunahing kaharian ay lahat ay may lihim na lugar ng mga libingan, kung gayon mayroong isa sa Shui Shui at Golden Realms. Ibinuko ni Likhiye ang kanyang mga kamay at sinabing, well, hindi ko alam. Hindi ako alam ng lahat. Kung tatanungin mo ako, sino ang dapat kong itanong? Talaga, tumingin si Lan Yunzo kay Likie. Hindi talaga siya naniniwala dahil tiyak na hindi ito ganoon kasimple. Sa kanyang opinyon, tiyak na may alam si Likie. Hindi napigilan ni Lan Yunzo ang sinabi, na iintindihan ko, ang bawat lihim na lugar ng libingan ay binubuksan gamit ang susi ng unang mabangis na libingan." Lumalabas na hindi alam ng mundo na ang susi ng unang mabangis na libingan ay hindi maaaring buksan mo lamang ang unang mabangis na libingan. Hindi ka masyadong tanga. Bahagyang pinitik ni Likie ang kanyang nuo, at nakangiting sinabi, Tama ka, tanging ang susi sa unang mabangis na libingan ang makakapasok sa lihim na libingan. Dahil nasa iyo ang susi sa unang masamang libingan, bakit hindi mo ipasok ang iba pang mga lihim ng libingan, tulad ng gintong lugar, o ang lugar ng tubig. Hindi maiwasan nila Nyunzo na tumingin kay Likie. Kung malalaman ang ganoong sekreto, siguradong mababaliw ang mga tao dito. Siguradong may nakagigimbal sa lihim na lugar ng libingan, tulad ng nawawalang halamanan na ng gamot ng mga walang kamatayang nasa harapan mo. Kahit sinong pumasok sa naturang lugar ay makakakuha mayaman. Bueno, hindi ko alam kung nasaan ang iba pang mga lihim na lugar ng libingan. Umiti si Likie at bahagyang umiling. Galit na binaril ni yunzo si Likie, at galit na sinabi, Tito, tinatrato mo ako bilang isang tanga, alam mo pa nga ang lihim na kaharian, baka hindi mo alam ang lihim na libingan. Emf, ang lihim na libingan ay mas maganda kaysa sa mga lihim na kaharian ay mas madali, para matuklasan. Bueno, babae, hindi ka talaga tanga. Nakangiting sabi ni Likie, Maraming alituntunin at regulasyon sa lihim na libingan, at maaari kang makakuha ng mga kayamanan kung hindi mo gusto ang mga ito. Tuldok, pukod, ginyu, ang lihim na lugar ng lugar ng tubig ay maaaring wala ang kailangan ko. Pagdating ko sa unang mabangis na libingan, ang unang prinsipyo ay hanapin ang kailangan ko, at pagkatapos ay isaalang-alang ang paghahanap ng iba pang mga bagay kapag mayroon akong sapat na oras siyempre, Maliban kung ito ay isang lihim na lugar kung hindi, hindi ko mabibisita ang bawat lugar kung saan ang mga libingan ay lihim. Ang sekreto ng mga libingan? Ano iyon? At nagtanong, hindi pa niya narinig ang lihim ng libingan, ngunit mula sa bibig ni Likie, ang tinatawag na sekreto ng libingan ay tiyak na hindi simple. Ipagpapatuloy, ang emperador ni Xiao Sheng na Domineering. Hindi mo na kailangang malaman ito. Kung talagang lumitaw ang sekreto ng sekretong libingan, dadalhin kita upang makita ang mundo, mahinahong sabi ni Likie, sabi. Matapos marinig ang mga salita ni Likie, huminto si Lan Yunzo sa pagtatanong. Naunawaan din niya na ang sekreto ng libingan ay tiyak na isang bagay na hindi pangkaraniwan, o isang bagay na hindi pangkaraniwan. Let's go! Kinuha ni Likie si Lan Yunzo at naglakad patungo sa garden ng gamot. Pagkaraan lamang ng dalawang hakbang, may tumubo na soul grass sa field. Ang soul grass na ito ay parang maliit na dragon, kung ang buntot ng ang maliit na dragon ay hindi pa nakaugat sa lupa tulad ng ugat ng damo, iisipin ng mga tao na ito ay isang tunay na maliit na dragon. Dragon Silkworm Soul Grass Ito na ang ikawalong pagbabagong soul grass. Kailangan lang nito ng isang pagbabago bago ito maging dragon grass. Alam din ni Lanyunzo ang mga bagay-bagay at hindi niya maiwasang sabihin ng may emosyon. Soul Grass, ito ang pangunahing gamot na kailangan para sa pagpino ng Life Peel. Kung wala ang Soul Grass, hindi magagawa ang Life Peel. Maraming uri ng Soul Grass, ngunit ang Dragon Silkworm Soul Grass ang pinakaklasik, at ang Dragon Silkworm Soul Grass ay ang Soul Grass din na may pinakamahusay na mga katangiang panggamot, kaya ang dragon silkworm soul grass ay mas popular kaysa sa iba pang soul grass sa labas. Ang soul grass ay may siyam na pagbabago, at ang ikasyam na pagbabago ay ang sukdulang limitasyon ng lahat ng soul grass. Ganito rin ang para sa dragon silkworm at insect soul grass. Bukod dito, nahahati sa tatlong yugto ang dragon silkworm soul grass. Ang unang tatlong yugto ay mga gasgas ng insekto, ang gitnang tatlong yugto ay silkworm grass, at ang huling tatlong yugto ay Dragon Grass. Ayon sa alamat, pagkatapos ng ikasyam na pagbabago ng Dragon Silkworm Soul Grass, ibahin ang anyo sa isang maliit na Dragon Ganap. Sa oras na ito, kumilos si Likie at inabot ang kanyang malalaking kamay. Ang 8-Change Dragon Silkworm Soul Grass na ito ay hindi gustong mahulog sa mga kamay ni Likie. Gayunpaman, sa ilalim ng bitag ni Likie, Itong 8 Change Dragon Silkworm Soul Grass, ang damong kaluluwa ay walang paraan upang makatakas at sa wakas ay nahulog sa mga kamay ni Likie. Alam mo, sa labas ng mundo, ang isang 8 Transformation Dragon Silkworm Insect Soul Grass ay talagang hindi mabibili, at ang gayong Soul Grass ay tatubo sa mga mapanganib na lugar at mapoprotektahan ng laso ng hari ng insekto. Ngunit, sa Lost Medicine Garden of the Immortals, ang mga soul herbs tulad ng babayen ay ordinaryong elixir herbs lamang. Tandaan, may tatlong panuntunan sa Immortals, Lost Medicine Garden. Isa, ordinaryong elixir herbs lang ang mapipili. Sabi ni Likie pagkatapos itabi ang dragon silkworm at worm soul grass. Ano ang tinutukoy ng karaniwang elixir? Hindi maiwasang magtanong nila Nyunzo. Nakangiting sinabi ni Likie, ang ordinaryong elixir ay tumutukoy sa elixir tulad ng maliit na hari ng gamot at ang ordinaryong hari ng gamot. Sa pangkalahatan, ito ay tumutukoy sa tatlong milyong taong gulang na hari ng gamot. Nagbagong kaluluwang damo, pwede. Ba na ang soul grass ay maaari pa ring magbago ng sampung beses? Hindi maiwasang magtaka nila Nyunzo. Sa katunayan, ito ay imposible. Alam ng lahat na ang soul grass ay ang limitasyon ng sham na pagbabago. Nang tanungin ang tanong na ito, ngumiti lamang si Likie, at sinabing, ang pangalawang tuntunin ay ang mga imperial na gamot, mga immortal na gamot o mga tunay na immortal na gamot, mga banal na puno, at iba pa na higit sa limang milyong taong gulang ay voluntaryo. Kung sila ay handa na sumunod sa iyo, maaari nilang alisin ito. Kung kukunin nila ito sa pamamagitan ng puwersa, papatawan sila ng parusa. Panipi, Paano natin hahatiin ang gamot sa emperador, gamot sa engkanto at gamot sa tunay na engkanto? Hindi maiwasang magtaka nila Yunzo. Nakangiting umiling si Kye, at sinabing, "Sa totoo lang, walang pamantayang paraan ng pag-uuri." Tinatawag ng ilang tao ang tatlong milyong taong gulang na hari ng gamot na emperador na gamot, ngunit iyon lang ang paraan ng pag-uuri ng munting parmasyutiko. Kapag ang parmasyutiko ay umabot sa isang tiyak na antas, ang sila ay talagang makikipag-ugnayan sa mga maalamat na hari ng gamot. Sa makatuwid, karamihan sa mga parmasyutiko ay tinatawag ang eliksir na may edad na higit sa limang milyong taon bilang emperador na gamot, at ang bihirang elixir sa mundo, tulad ng bilang Shanfengkau, ay tinatawag na imperial na gamot. Immortal na gamot. Paano naman ang tunay na immortal na gamot? Hindi naiwasang magtanong ni Lan Yunzo, may pagkakaiba ba ang tunay at peking immortal na gamot? Sinabi ni Li tunay na walang kamatayang gamot, ay ang pagkilala sa walang kamatayang gamot, tulad ng walang kamatayang gamot ang elixir gaya ng phoenix grass ay isang bihirang fairy grass sa mundo, ngunit hindi ito tunay na fairy grass, ang alamat ng tunay na fairy grass ay nagmula sa sinaunang panahon, at ito ay itinanim pa ng mga immortal. May mga tao pangang nagsasabi na sa likod ng totoong fairy grass ang sekreto ng mahabang buhay. Panipi. Mayroon ba talagang tunay na gamot sa engkanto sa mundo? Tanong ni Lan Yunzo, maaari ba talagang mabuhay ang mga tao magpakailanman ang isang tunay na gamot sa engkanto? Tungkol sa tanong ni Lan Yunzo, Hindi sumagot si Likie. Sa oras na ito, nakahukay na siya ng silver maple grass na mahigit dalawang milyong taong gulang na. Isa itong pandagdag na gamot para sa gamot na nagpapadalisay sa buhay. Ang edad ng gamot na higit sa dalawang milyong taon ay tiyak na bihira, sa mundo, at ito ay tiyak na isang hindi mabibaylang kayamanan. Ang ikatlong prinsipyo ay hindi masyadong matako. Maaari kang pumili ng anumang karaniwang eliksir dito ng walang anumang panganib. Gayunpaman, kung ikaw ay masyadong matako at mag ng masyadong maraming karaniwang elixir, ikaw ay maparusahan din ng hardin ng gamot. Sanctions Ang pinakamatindi na paraan ay ang limitahan ang tatlo at panatilihin ang isa. Ibig sabihin, kahit isa sa tatlong hari ng gamot ay dapat panatilihin, ito na ang pinakamatindi na paraan. Hindi napigilan nila Nyunzo ang ngumiti ng pilit dito tulad ng munting elixir tulad ng yawang at yawang ay matatawag lamang na ordinaryong elixir. Dapat mong malaman na ang tatlong milyong taong gulang na yawang ay isa ng hindi mabibaylang kayamanan, at ito ay lubos na hinahangad. Sabi pa nga may presyo pero walang market. Ano ang mangyayari sa mga parusa ng garden ng gamot? Hindi napigilan nila Yunzo na magtanong ng mausi sa matapos marinig na binanggit ni Likie ang mga parusa ng garden ng gamot. Napakasimple nito. Nakangiting sabi ni Li kung hindi ito ang Immortal Emperor, huwag mong isipin ang parusa sa Garden ng Gamot, kung hindi, tiyak na hindi ka makakaalis dito ng buhay. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Lan Yunso, grabe nang marinig niya ito. Ang mga walang kamatayang damut tulad ng Shiguang Hua ay walang katulad na laban sa kalangitan, at ang banal na emperador ay hindi nang ahas na gulo sa kanila, Gamot ang pagtatanim ng elixir ay ang pinakamagandang ideya maliban kung handa silang sumama sa iyo. Huwag kang mataranta, kung sino ang pumitas nito ay mapapabilang sa sinumang pumili nito at hindi ko ibibigay sa iyo ang aking pinili. Naghukay si Likiyen ng isang halaman ng jade blood bamboo na may siyam na pagbabago sa oras na ito. Si Lanyunzo ay bumalik sa kanyang katinoan at agad na sumigaw, Tio, may binobuli ka bang babae?" Palihim mong hinukay ito nang hindi nagpapalam sa akin. Habang nagsasalita siya, nagmamadali siyang sumisigaw, anuman ang kanyang malababaing imahe. Pumunta ka at sunggaban ng elixir mula kay Likie. Hindi napigilan ni Likie na matawa, at binigyan siya ng isang hari ng gamot. Sinundan nilan Lanyunzo si Likie upang maghukay hanggang sa lahat, at ang ani ay kahangahanga. Pagkatapos maghukay, hindi niya maiwasang maging manhid. Ang paghuhukay ng hari ng gamot dito ay hindi gaanong naiiba sa paghuhukay ng labanos, madali at komportable, at makakatagpo ka ng hari ng gamot ng hindi nalalayo. Siyempre, si Lanyunzo ay hindi isang parmasyutiko. Kung ikukumpara kay Likie, ang kasanayan sa paghuhukay ng hari ng gamot ay mas malalak kaysa kay Likie. Kung hindi siya payagan ni Likie, hindi niya kailanman maaagaw si Likie, kahit na ang Medicine King grass na kanyang hinukay hindi kasing dami ni Likie, si Lanyunzuo ay kontento na. Isipin mo na lang, ang banal na emperador ng angka ng Zon ay humabol ng libo libong milya para sa isang hari ng gamot na may hawak na sandata ng emperador. Napakahirap sa lahat, at hindi pa rin alam kung makukuha niya ang hari ng gamot na ito sa huli. Gayunpaman, ngayon, ang paghuhukay para sa hari ng gamot dito ay kasing dali ng paghuhukay ng Labanos. Ito ay isang napakasayang bagay. Sa wakas ay nakarating na kami sa aming destinasyon. Pagkatapos maghukay ng malayo, tumayo si Likie at tumingin sa lugar sa harap niya, nakangiti at mabagal na sinabi. Hindi mapigilan nila Nyunzo na magulat. Noon lamang niya napagtanto na ang layunin ni Likie ay hindi upang hukay ng hari ng gamot, ngunit ginagawa niya ito ng basta-basta. Kahit pocheng ang Medicine King ay hindi niya layunin, kaya ano pa ang makakaakit sa kanya? Si Lan Yunzo, na naghuhukay ng halaman ng Yawang, ay hindi napigil ang tumayo. Nang tumayo siya at nakita ang eksena sa kanyang harapan, lubos siyang nabigla, nakabuka ang kanyang bibig, at hindi niya ito maisara sa isang saglit. Sa harap ko ay isang medicinal field, isang medicinal field na kasing lanti ng jade. May berdeng usok na lumalabas sa medicinal field na ito. Kung titingnan mabuti, makikita mo na ito ay hindi berdeng usok, ngunit isang uri ng lubhang mahalagang asensya, ng langit at lupa, chi. Sa oras na ito, may mga puno ng engkanto na gamot sa larangan ng gamot, at ang bawat puno ng gamot na engkanto ay parang buhay na tao na humihinga ng usok at humihinga ng ambon dito, hinihigop ang diwa ng langit at lupa dito. Pumasok si Likie sa larangan ng medisina kasama si Lan Yunzo. Nang tumungtong sila sa field ng gamot, isang dagandong ng dragon ang tumunog, at isang lumilipad na dragon ang lumitaw sa kanilang harapan. Ang lumilipad na dragon na ito ay hindi malaki, ngunit naglabas ito ng hininga ng dragon, na napakalakas para kinalikie at lan. Yung mga inang malakas si Yunzo, na parang binabalaan si Nalikie at Lan Yunzo na huwag silang payagang pumasok sa lugar na ito. Dahan-dahan, dahan-dahan. Bilang tugon sa dagendong ni Felong, maluwag at mabagal na sinabi ni Likie, hindi ito ang paraan para tretuhin ang mga bisita. Hindi ito ang lugar na dapat mong puntahan, hindi ito sa iyo, lugar kung saan dapat pumunta ang maliliit na nilalang. Sa sandaling ito, isang boses ang tumunog. Ito ay isang sinaunang puno na nagsasalita, at may mukha ng isang matandang lalaki sa puno ng sinaunang punong ito, ang mga taong mahiyain ay matatakot sa kamatayan sa pamamagitan ng isang sinaunang puno. Dahil narito ako, dapat ay mayroon akong mga dahilan. Si Likie ay hindi nagmamadali, at nasa kalmado. Ano ang mga bagay na ito? Hindi napigilan ni Lan Yunzo na tanungin si Likie sa mahinang boses, nang makitang aatake na sila ni Feilong. Umiti si Likie, tinapik ang lumilipad na dragon sa kanyang harapan, at sinabing, ito ang sampung nagbabagong dragon cordyceps. Iyon ay ang soldier guard tree na may habang buhay na walong milyong taon. Iyan ay isang samsara sky soul vine. Si Likie ay parang isang kayamanan na itinuro ang mausok na celestial herb sa larangan ng medisina, kalmado at payapa. Iyan ba ang 7 milyong taong gulang na purple blood ginseng king? Ang ilang elixir at immortal na damo ay hindi nangangailangan ng pagpapakilala ni Lan Yunzo, na niya sila pagkatapos ng maingat na pagtingin. Mali, ang pangalan ko ay Zonzo, at ang Shenwang na ang katawan ay pumuputok na may lilang liwanag ay gumawa ng mahinang boses. Ang isang ginseng king ay maaaring magsalita, ito ay ganap na nakakatakot. Hindi napigilan ni Lan Yunzo na huminga ng malalim. Ang ganitong uri ng ginseng ay tiyak na pinakamahusay na produkto para sa pagpapahaba ng buhay. Kahit na ang emperador ay kayang tanggapin ito, ang gayong ginseng ay tiyak na isang hindi mabibaylang kayamanan. Pipilitin pa rin ng mga parusa ang gayong yaozo. Ito ang aming teritoryo. Sa oras na ito, binalaan ang puno ng bantay ng sundalo si Likie at ang iba pa, na nagsasabing, ngayon ay umalis na kayo rito, wala kaming pakialam kung ano ang ginagawa ninyo sa ibang bahagi ng hardin ng gamot, ngunit kayo hindi makakapasok dito. Nasa iyo kung makakapunta ka o hindi. Nakangiting sabi ni Likhiye, sa totoo lang, hindi kayo ang mga panginoon ng lugar na ito, sa palagay mo ba? Gayunpaman, ako ay isang kapayapaan mapagmahal na tao at ayaw kong gumawa ng kahit ano. Mayroon akong bagay na ito, sa tingin ko, dapat kong mahiram ang larangan ng gamot na ito. Sabi ni Li kinuha ang susi ng unang masamang libingan, at pagkatapos ay dahanda ang binuksan, sa oras na ito, ang bagay na ito ay parang imperial na utos ng emperador. Kung ito man ay ang Bingwei Tree, ang Ten Transformation Dragon Silkworm Soul Grass, o ang Ginseng Ancestor, hindi na sila nagsalita. Tiningnan nila ang susi ng unang masamang libingan sa kamay ni Li at sa wakas, si Bingwei Wei, Wei ay ngumuso at walang sinabi. Walang alinlangan na pinahihintulutan na ngayon ng mga sundalo at gwardya si Likie na gamitin ang larangan ng medisina sa kanyang harapan. Then I'll thank you. Nagpa-practice lang ako dito. Huwag mo na akong pansinin. Pwede mo na ituloy. naka legged si Likie sa ngiti. Pagkasabi nun, nilabas niya yung 10,000 furnaces. Diyos! Sa pamamagitan ng tunog ng, buzz, nang ilabas ito ng one lugod, agad itong naging isang malaking polaka, lumulunok ng nagliliyab na apoy, tulad ng isang gutom na lobo na nakakakita ng tupa. Sa oras na ito, ang One God ay tumingin sa pulaka. Ninuno, tumingin siya sa Ten Transformations ng Dragon Silkworm Cordyceps, at pagkatapos ay sa Samsara Heavenly Soul Vine. Mukhang gusto niyang sugurin at lemunin ang mga walang kamatayang damo at elixir na ito. Diyos ng Sampung Libong Burno. Sa oras na ito, maging ito man ay ginseng ancestor, ang ten changing dragon silkworm cordyceps, o iba pang elixir, isang napakapangit na aura ang biglang sumabog, na parang isang dakilang sage ang dumating. Walang alinlangan na ang mga elixir na ito ay hindi pabor sa Diyos ng sampung libong hurno. Napakasimple ng dahilan. Napakaraming espiritual na damo at halamang engkanto ang nilamon ng Diyos ng sampung libong hurno. Nilamon pa nito ang hari ng mga gamot na parang labanos. Ang mga nilalang na tulad nito na lumunok ng napakaraming mahiwagang halamang gamot at mga halamang engkanto ay tiyak na kaaway ng mga engkanto herbs. Dahan-dahan, dahan-dahan, lahat ay dapat mamuhay ng mapayapa. Agad na pinigilan ni Likhiye ang Wan Loshen na nag-uudyok sa immortal na ninuno at nakangiting sinabi, hindi tayo nandito para uminom ng magic na gamot, nandito tayo para magsanay. Matapos maaliw ni Likie, hindi na siya sinunggaban ng One lugod. Tinapik ni Likie ang One Lugod at sinabing, masyado kang kumain ng elixir at fairy grass. Ngayon hindi mo na kailangang kumain. Kailangang gawin ngayon ito ay upang pasiglahin ang kakanyahan ng lahat ng mga elixir sa iyong katawan, hayaan silang tunay na magsama, at gawing isang tunay na pinakamataas na tindahan ng gamot ang iyong tindahan ng gamot, basura, M. Ang Diyos ng lahat ng hurno ay nilamon ng hindi mabilang na mga mahiwagang damo mula sa lahat ng walang hanggan hanggang sa kasalukuyan. Bukod dito, ang elixir at fairy grass na nilunok nito ay masyadong masalimuot at masyadong malaki. Pagamat mayroon itong kamangha-manghang tindahan ng gamot, ang asensya ng tindahan ng gamot nito ay hindi maaaring ganap na may sama, na ginagawang imposible para sa asensya ng gamot na maabot ang antas ng ang elixir o maging ang tunay na elixir. Ang punto. Ang larangan ng gamot na ito ay regalo mula sa langit. Ito ay isang pambihirang pagkakataon. Dadalhin kita upang magsanay dito. Ito ay upang palamigan ang iyong asensya ng lahat ng mga gamot. Hinawakan ni Likie ang 10,000 Furnaces God at sinabing nakapapawi. Sa huli, ang 10,000 Furnaces God sa wakas ay naging isang banal na hurno sa ilalim ng kagan hawahan ni Likie at tumingkayad sa tabi ni Likie. Walang duda na nakinig ito sa panghihikayat ni Likhiye. Ang mga walang kamatayang gamot tulad ng ginseng ancestor at Shibianlong cordyceps ay malamig na sumungot, tumalikod at umalis sa larangan ng medisina. Para sa mga walang kamatayang gamot na ito, ang Wanlu God ay kanilang kaaway. Kung ang Wanlu God ay mananatili rito, hindi sila handang sumunod. Lahat ng mga Diyos ay magkasama. Kaya naman, pinili nilang sumuko pansamantala. Umupo din si Likie at sinabi kay Lan Yunzo, kailangan mo ring umupo at magsanay. Ang medicinal field na ito ay talagang kakaiba sa mundo. Ito ay isang pambihirang pagkikita. Magagamit mo ito upang linangin ang iyong tunay na buhay at tao na pundasyon. Tiyak na magiging kapakipakinabang ito. Kung ayaw mo nang manatili rito, maaari kang pumunta at tumingin sa paligid. Pagkatapos sabihin iyon, ipinikit ni Likie ang kanyang mga mata at binuksan ang palasyo ng buhay. Sa tunog ng dumadagendong na tunog, isa-isang bumukas ang mga palasyo ng buhay. Ang tunay na kapalaran ni Likie ay lumitaw, at si Daoji ay parang isang kalawakan. Sa mahabang dagendong, ito ay naging isang magulong kunpang na tumatakip sa kalangitan. Boom, may malakas na ingay. Ang palasyo ng buhay ni Likie ay agad na naging isang bansa, at ang mga ugat ng mga ugat ng lupa ay tila nagugat sa larangan ng gamot na ito, isang balina, sa maikling panahon, ang buong kaharian ni Likie ng Ming Palace ay napuno ng asensya ng langit at lupa. Nagkaroon ng malakas na, boom. Sa sandaling ito, si Shenming Yu Daoji at Chaos Kunpang ay agad na naging mga bituin at pinalibutan si Shenming. Sa oras na ito, si Shenming ay parang balina na lumulunok na dumadaan sa langit at lupa na pinapagalitan ng kaharian ng sampung palasyo ang napakasarap na hangin ay sinipsip, at sa isang iglap, ang napakasarap na hangin ng langit at lupa ay bamaha sa totoong buhay at sa malawak na pundasyon ng tao. Sa oras na ito, nagpatuloy ang dumadagendong na tunog, at lumabas ang longevity wheel ni Likie, na may dugo at enerhiya na gamulong dito. Ang dugo ay tumagos sa Dow Foundation na parang isang mahabang ilog. Sa sandaling ito, ang moon vortex yang asterisk ay baliw na humiwalay. Ang kakanyahan ng langit at lupa, tulad ng isang higanting hill giniling nito ang napakahusay na enerhiya ng langit at lupa at ang dugo ni Likie. Ang napakahusay na enerhiya na ito ay pinagsasama sa dugo ni Likie, pinapayagan ang napakahusay na enerhiya na sumanib kay Li ang dugo ni Kie, at pagkatapos ay ibinalik ang pundasyon ng daos. Kaagad, ang tunay na buhay ni Likie ay sumambulat sa isang walang katulad na maliwanag na liwanag. Si Kie ay pinainit ng dalisay na diwa ng langit at lupa, ang kanyang pangangatawan, ang kanyang pundasyon ng Dao, at ang kanyang tunay na kapalaran ay masasabing perpekto. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, nais ni Likie na gamitin ang larangan ng medisina na ito upang muling pinuhin, dahil nagbukas na siya ng sampung palasyo sa buhay, at kailangan niya ng mas mahusay na mga kondisyon upang pinuhin ang pundasyon ng tunay na buhay. Tanging sa gayong temper, maaari ang Likias the potential is unlimited, sa paraang ito lamang, magkakaroon siya ng mas magandang pagkakataon na buksan ang ikalabing isang buhay na palasyo, ang labindalawang buhay na palasyo, at maging ang maalamat na ikalabintatlong buhay na palasyo. Boom boom boom! Sa oras na ito, Nilalamon din ng Diyos ng sampung libong ang walang katapusang essence fire, at sa sandaling ito, lumitaw ang bodega ng gamot nito, isang malawak na kalawakan, tulad ng isang malawak na karagatan, mayroong hindi masisira na asensya ng sampung libong gamot dito. Hindi napigilan nila Nyunzo na magulat nang makita niya ang ganoong eksena. Sa sobrang essence ng sampung libong gamot, ilang elixir at fairy grass ang nilamon ng furnace god na ito. Sa oras, sa mahabang sigaw ni Xiao, ang Daoji ni Li ay naging isang magulong kunpang at lumipad palabas. Nang ang magulong kunpang ay nahulog sa diwa ng napakaraming mga gamot sa malawak na karagatan, ang Diyos ng Wanfu, ito ay agad na naging isang hurno ng langit at lupa. Sa oras na ito, ang Daoji ni Li ay tuwang-tuwang nilinaw ang pagbabago ng asensya ng napakaraming gamot ng Diyos ng 10,000 hurno. Inihimok ng tunay na buhay ang kakanyahan na pino at pinagsama sa asensya ng langit at lupa at ng enerhiya ng dugo. Biglang, ang diwa na ito ay bamaha sa 10,000 God Furnace, nililinis ang 10,000 God Furnace ng paulit-ulit, biglang-bigla, ang batas ng buong katawan ni Likiye ay parang talon sa langit, at lahat ng mga batas ay umikot, na nagpapainit sa sarili at sa one God. Sa Oras na ito, si Nalikie at one Lugod ay umabot sa punto na hindi sila mapaghihiwalay. Ito ay pinainit para sa Wanshan Furnace, at sa parehong oras, ang malawak na Wanshan God ng Wanshan na Asensya ay nagbalik din kay Likie, at nagpupuno sa isa't isa. Nang makitang nakaayos na si Likie, naupo rin si Lan Yunso na nakakrossleg tulad ni Likie, at binuksan ang kanyang buhay. Palasyo, sinimulang pasiglahin ang kanyang tunay na buhay at pundasyon ng daw sa tulong ng napakapinong enerhiya ng langit ng larangang ito ng medisina at lupa. Sa larangan ng medisina, nananatili ang berdeng usok, at ang napakapinong enerhiya ng langit at lupa ay patuloy na humihinga sa loob at labas. Ang lugar na ito ay hindi kasing simple ng isang larangan ng medisina, ito ay isang piraso ng pinakamataas na lupain, at dahil dito, ang mga pag-iral tulad ng kanso, Chi changlong silkworm at soul grass ay lalamunan ang enerhiya ng matinding kakanyahan ng langit at lupa dito. Nilulunok din nila Yunzo ang enerhiya ng matinding kakanyahan ng langit at lupa. Kinagamit ang chi upang pasiglahin ang tunay na pundasyon ng kapalaran ng isang tao. Ang angdaloy ng hangin ng langit at lupa ay napakahusay at ang pundasyon ng dawn ng Lanyenju ay parang walang hanggang kalawakan, ang tadhana ay walang hanggan at ang ikot ay walang katapusan. Ang Lanyanjo ay ang kabisera ng dalawang santo, Holy Faith, Holy Will, Maaari. Itong masasabi na ang kanyang talento ay napakahusay, kaya't napakabilis niyang pinakiramdaman ang kakanyahan ng langit at lupa. Hindi ko alam kung gaano ito katagal, ang kanyang tunay na buhay ay naging maliwanag, at ang batas ng tanikala ng mga Diyos ay nananatili, sa sandaling ito, ang kanyang mga dakilang daan ay magkakasuwato, na parabang ang lahat ng paraan ng langit at lupa ay walang katapusan na malapit sa kanya. Hindi ko alam kung gaano katagal, ngunit natapos ni Lan Yunzo ang ehersisyo at dahan daw ang iminulat ang kanyang mga mata. Sa oras na ito, naramdaman niya na ang kanyang tunay na buhay ay parang isang engkanto na lumilipad, ginawang mas makapangyarihan ang kanyang dawji at totoong buhay. Na-promote sa mas mataas na antas. Bilang dalawahang santo, napaka-perpekto na niya pareho sa kanyang tunay na buhay at sa kanyang pundasyon ng dao. Ngayon ay muli na naman siyang nababalot ng kakanyahan ng langit at lupa, na nagpapaganda sa kanya. Pinuksan nila Yunzo ang kanyang mga mata. Sa sandaling ito, bigla niyang naramdaman ang isang mar angle at walang katapusang kapangyarihan na tumatagos sa hangin. Ang kapangyarihang ito ay dakila at walang katapusan, marilag at matuwid. Nang ang kapangyarihang ito ay tumagos, ito ay parang kapangyarihan ng siyam na kaharian na nagsama-sama, dito. Agad na inikat ni Lan Yunzo ang kanyang ulo upang manood. Ang Mar Engel at walang katapusang kapangyarihan na ito ay nagmumula kay Likiye. Sa oras na ito, hindi na tinago ni ang kanyang tunay na buhay at ang pundasyon ng dao na may asensya ng langit at lupa. Natapos na ang kanyang pagtitimpi. Kahit na ang tempering ng 10,000 Furnace Gods ay natapos na, at ang 10,000 Furnace Gods ay inalis na ni Likie. Sa oras na ito, nakaupo pa rin si Likie sa larangan ng medisina na may tame time na ekspresyon. Sa itaas ng kanyang ulo ay ang mga pagtaas at pagbaba ng mga palasyo ng buhay, ang estado ng bansa, at ang tao. 11 Life Palaces Tumingin si Lan Yunzuo sa mga life pala sa itaas ng ulo ni Likie, Nagbago ang kanyang ekspresyon, at nagulat siyang sinabi. Bago iyon, si Likie ay may siyam na bituin at sampung palasyo. Ang pagkakaroon ng sampung palasyo ng buhay ay nakakabigla sa mga tao. Siya ay lubos na kagalang-galang at perpekto. Ang mga taong may sampung palasyo ay sobrang talino at may hitsura ng isang makalangit na nilalang. Gayunpaman, mayroon na ngayong labing isang palasyo ng buhay si Likie, at sa panahong ito ng pagpapatibay sa pundasyon ng kanyang tunay na buhay, nagbukas talaga siya ng isa pang palasyo ng buhay. Labing isang walang hanggang himala, hindi napigilan nila Nyunzo na sabihin ng may damdamin ng makita ang labing isang palasyo ng kapalaran. Pagamat sinasabing ang labing isang buhay na palasyo ay isa lamang pang buhay na palasyo kaysa sa sampung buhay na palasyo, ito ay hindi isang numerong laro. Kahit na ikaw ay isang henyo, kahit na ikaw ay isang Diyos, Pagkatapos magkaroon ng sampung buhay na palasyo, gusto mo sa napakahirap magbukas ng panibagong palasyo ng buhay, ang labing isang palasyo ng buhay ay minsang tinawag na isang walang hanggang himala. Sa makatuwid, mula sa sampung palasyo ng buhay hanggang sa pagbubukas ng ikalabing isang palasyo ng buhay, kung ito ay matagumpay, tiyak na matatawag itong isang himala mula pa noong unang panahon. Ayon sa alamat, kakaunti lamang ang mga tao na nagbukas ng labing isang palasyo mula noong sinaunang panahon, at iniisip ng ilang tao na hindi hihigit sa tatlong tao ang magbubukas ng labing isang palasyo. Crack, gayon paman, nang nagulat pa si Lanyunzo na si Likie ay may labing isang palasyo ng buhay, may narinig mula sa putik na kwebo ng palasyo ni Likie, na parang may hinuhukay sa loob, at parang may lalabas sa lupa. Puksan ang ikalabindalawang palasyo ng buhay. Alam kaagad ni Lanyunzo ang nangyayari, at ang kanyang mukha ay nagbago ng gusto, ito ay talagang natakot sa kanya. Labindalawang buhay na palasyo, nakakatakot. May kasabihan sa mga monghe, labing isang walang hanggang mga himala, labindalawang tiyak na walang kamatayang mga emperador. Sa madaling salita, ang mga taong may labing isang palasyo ng tadhana ay nabibilang sa walang hanggang mga himala. At ang mga taong may labindalawang palasyo ng tadhana ay mayroon lamang ako natatakot na sa panahong ito, ang Immortal Emperor ay walang iba kundi siya. Wala pa akong narinig na sinumang matagumpay na nagbukas ng labindalawang palasyo ng buhay sa buong kawalang hanggan. Ipagpapatuloy ang dominasyon ng Emperador ni Xiao Sheng. Sa oras na ito, naunawaan nila Nyunzo na binubuksan ni Likie ang ikalabindalawang palasyo ng buhay, nalabis labis na natakot sa kanya kaya't hindi siya makabawi ng ilang sandali ang labindalawang buhay na palasyo. Gaano Kate Cot kung ito ay talagang matagumpay na binuo ni Li Kie? Siguradong si Zengu Shuojin ito. Kahit na hindi pa siya nagiging Immortal Emperor, natatakot ako na ang kanyang posisyon bilang Immortal Emperor ay natukoy na niya. Kung makumplito ang labindalawang palasyo ng buhay, tiyak na ipagmamalaki nila ang siyam na langit at sampung lupa. Ano ang ibig sabihin ng trono? Ano ang ibig sabihin ng reincarnation? Kahit na ang reincarnation ay ang tunay na reincarnation ng Immortal Emperor, hindi pa rin ito mapipigilan si Likie na umakyat sa trono ng Immortal Emperor. Si Lan Yunzo, na nagambala, ay hindi maiwasang mapangiti ng mapait. Kung ikukumpara sa kanyang hindi kapanipaniwalang talento, ang kanyang henyo ay wala. Ang talento ng Twin Saints ay isang hindi matamo na henyo sa paningin ng iba, at isang henyo na nagpapalaki sa mga tao. Gayunpaman, kumpara kay Likie ngayon, kailangan niyang kumbansihin. Ngayon kumpara kay Likie, hindi na mahalaga ang mga kwalifikasyon ng dalawang santo, masasabi pa nga na kahit ang mga kwalifikasyon ng tatlong santo ay hindi gaanong mahalaga kumpara sa kanya. Kapag si Kie ay may labindalawang palasyo ng buhay, lahat ng kanyang mga talento, kalamnan, at pambihirang talento ay walang kabuluhan. Ang ikaapat na bahay ay bumubuo sa dumin, ang ikawalong bahay ay bumubuo sa bansa, at ang ikalabindalawang bahay ay bumubuo sa kalangitan. Kapag mayroon na siyang labindalawang palasyo, kung gayon si Likiye ang langit. Mayroon bang anumang buhay na mas mataas kaysa sa langit? O mayroon lamang langit, ang langit ng siyam na langit? Ba? isang malumanay na alon ng tumunog, at nang ngumiti si Lan Yunso ng mapait, ang kalawakan ay dahanda ang umalangawngaw, na parang may kung anong nagpapapakpak ng kanyang mga pakpak. Hindi maiwasan ni Lan Yunzo na tumingin ng malapitan at nakita ang isang anino na lumilitaw sa dibdib ni Likie, na parang lumilipad na walang kamatayan. Sa likod ng anino nitong lumilipad na immortal, tila may mga portal patungo sa Nine Heavens at Ten Earths. At ang mga portal na ito ay tila naging Supreme Fairy Feathers. Ang lumilipad na anino na ito na parang diwata ay napapaligiran ng manipis at malasutla na mga kadena ng kaayusan. Ang mga manipis at malasutla na banal na kadena ng kaayusan ay pumapalibot sa lumilipad na anino na parang diwata na ito, na mukhang napakapayapa, na parang humihinto doon. Gayunpaman, nang imulat ni Lan Yunzo ang kanyang mga mata at tumingin, ang kanyang ekspresyon ay nagbago ng gusto. Ang mga tanikala na ito ng Diyos ng Kaayusan, na kasing lakas ng seda, ay hindi nakapulupot sa paghinto, ngunit tumatakbo sa matinding bilis. Kaya pala parang natigilan. Flying Immortal Body Sa sandaling ito, sa wakas ay naunawaan na ni Lan Yunso kung anong uri ng Immortal Body na si Likie ang nag Ang Faceian Physique, na kilala bilang ang pinakamabilis na pangangatawan sa mundo, kapag nakumpleto na ang Faceian Physique, wala nang mas mabilis kaysa dito sa mundo, at tiyak na matatawag itong pinakamabilis sa mundo. Buhay pa ba ito? Sa wakas, hindi napigilan ni Lian Lan Yunzo na mapangiti ng mapait. Ang pagkakaroon ng labing isang palasyo ng buhay ay naging mahirap para sa mga henyo sa mundo na huminga, ngunit ngayon ay mayroon pa rin silang fesya na katawan, na pinipigilan lamang ang lahat ng mga henyo sa mundo. Labing isang palasyo ng buhay, katawan ni Fesian, sa pagkakataong ito. Naunawaan nila Nyunzo ang dahilan kung bakit hindi pinapansin ni Likie ang trono. Kahit na si Likie ay nasa kaharian pa rin ng sinaunang santo, ito ay isa ng hindi gaanong mahalagang bagay. Ang labing isang buhay na palasyo ay ganap na lumampas sa mga limitasyon ng sinaunang santo, kung ikukumpara sa mga sinaunang santo na mayroong labing isang buhay na palasyo, ano ang ibig sabihin ng santo? Kasama ng Flying Immortal Body, ito ay isang gulo. Kahit na umakyat ang trono sa kaharian ng Holy Emperor, napakaliit ng pagkakataong manalo laban kay Likie. Maliban kung siya ay naging banal na emperador ng lahat ng buhay na nilalang, ang lahat ay mawawala. Gayunpaman, imposibleng umakyat ang emperador sa Holy Emperor of All Beings. Masyado pa siyang bata, posible para sa kanya na umakyat sa kaharian ng Saint Emperor, ngunit talagang imposibleng umakyat sa Holy Emperor of All Mga Buhay, maliban na lang kung bibigyan pa siya ng ilang taon. krak crack nang si Lanyunzo ay ngumiti ng mapait, biglang, isang string ng kidlat ang kumislap sa katawan ni Likie, at pagkatapos ay gumalaw ang kanyang dibdib at katawan ng may kidlat, na parang tinamaan siya ng kidlat, ngunit, nawala ka agad ang kidlat bilang sa lalong madaling panahon ito ay lumitaw, na parang pinigilan ng isang bagay. Pisikal na kapahamakan, ang kapahamakan sa katawan ng maliit na immortal na katawan ay paparating na. Sa sandaling nakita ni yunzo ang kidlat na kumikislap sa katawan ni Likie, agad niyang naunawaan kung ano ang nangyayari paparating na ang kapahamakan sa katawan ni Likie. Hindi, naisip ni yunzo na may malinang makita niyang nawala ang kidlat sa isang iglap, dahil ang katawan ni Likie ay hindi gumagalaw, at ang kidlat ay nawala sa isang iglap na parabang siya ay napigilan. Tila doon ay isang bagay na mas malakas sa likod ng bagay sa katawan ni Faisian. Sa pagitan ng apoy ng bato at ng ilaw ng kuryente, tila nakakita ng ibang katawan si Lan Yunzo, ito ay isang katawan na tila pinipigilan ng siyam na langit at sampung lupa, ito ay isang katawan na kahit na nanginginig. Ito ay imposible, naramdaman ni Lan Yunzo na nagkamali siya at isa lamang itong ilusyon. Dapat mong malaman na ang isang monghe ay may iisang katawan lamang, na siyang sentido komon na hindi nagbabago sa paglipas ng panahon. Iniisip ni Lan Yunzo na imposible, ito ay ang kanyang paningin lamang, ito ay kanyang ilusyon lamang, dahil walang sinuman ang nakakasira sa sentido komon, mula noong sinaunang panahon, ang mga monghe ay may isang katawan lamang, kahit na ang mga taong may walang kamatayang buhay ay ganito. Gayunpaman, sa sandaling ito, si Lan Yunzo ay hindi gaanong sigurado, hindi gaanong kumpiyansa. Common sense, ganyan sa Li Qi. Mukhang walang gumagana sa Ye. Hindi ito ang unang pagkakataon na si Li ay nasira ang sentido common. Tulad ng Shenlong Mountain, hiniling niya sa lahat ng Destiny Stones na sundan siya. Noon pa man ay ang Destiny Stones ang pumipili ng kanilang mga panginoon. Ngunit pagdating sa kanya, ito ay mas mabuti na pinili niya ang Destiny Stones. Walang silbi ang sentido common kay Li Qi. Hindi maiwasan nila Nyunzo na mapagtanto ito, na naging dahilan upang hindi masyadong kumpiyansa si Lan Yunzo. Paano kung, paano kung, paano kung talagang may dalawang katawan si Likie, dalawang immortal na katawan? Sa pag-iisip nito, hindi mapigilan ni Lan Yunzo na maging obsessed dito. Sa dalawang katawan, kung narinig ng iba ang hakahaka -haka niyang ganito, tiyak na iisipin nilang baliw siya, dahil imposible lang. Ang pagkakaroon ng dalawang immortal na kaluluwa ay hindi gaanong maaasahan kaysa sa isang taong may immortal na buhay. Gayunpaman, si yunzu ay may ganoong hakahaka -haka sa oras na ito, isang hindi kapanipani-paniwalang hakahaka. Kung talagang may dalawang immortal na kaluluwa ng katawan si Licie, at isa pang immortal na kaluluwa ng katawan na mas malakas kaysa sa lumilipad na immortal na katawan. Sa pag-iisip nito, hindi mapigilan ni Lanyonzu na mabaliw. Kung ito ang kaso, ano ang upuan ng emperador, at ano ang tatlong bayani ni Yu Pagkaraan ng ilang sandali, si Lan Yunzo ay bumalik sa kanyang katinoan, hindi niya maiwasang huminga ng mahina, umiling, at tumigil sa pag-iisip tungkol dito. Sa wakas, tumayo si Lan Yunzo at tumingin kay Li Kie, na gumagala pa rin sa kalangitan. Hindi siya nang ahas na abalahin siya at tahimik na umalis sa larangan ng gamot. Gusto niyang tingnan ang ibang mga lugar at tingnan ang gamot na ito, patlang na nawala ng mga immortal, buong larawan. At si Likie ay nakaupo sa larangan ng medisina, ganap na nalubog sa sarili niyang mundo. Palibhas ay pinapagalitan ng napakahusay na enerhiya ng langit at lupa, ginagawa lamang nitong hindi nagkakamali ang kanyang tunay na kapalaran at pundasyon ng Dao. Palibhas ay nasusuklam ng napakaraming halaga ng sukdulang kakanyahan ng langit at lupa, at pag-aani ng asensya ng lahat ng mga gamot mula sa Diyos ng sampung libong nagbigay ito ng malaking tulong kay Likie. Dahil dito ay matagumpay niyang nabuksan ang ikalabing isa palasyo ng buhay. Para kay Likie ngayon, hindi mahirap magbukas ng ikalabindalawang buhay na palasyo. Masasabi pa nga na ito ay isang katiyakan. Para sa kanya, ang tanging hamon ay magbukas ng ikalabindalawang buhay na palasyo nang nanatili si Nalikie at Lan Yunso sa nawawalang larangan ng medisina ng mga immortal upang magsanay, ang labas ng mundo ay nabaligtad, at sa wakas ay may isang tao na nagkaroon ng malaking ani. Ang pinakanakakagulat ay ang Chenli River, na talagang umabot sa pugad ng King Kong Carp. Agad na sinakop ng mga matatanda ng Chenli River ang pugad ng Diamond Carp at nakakuha ng malaking bilang ng mga banal na bagay at walang kamatayang kayamanan. Ang hindi mabilang na kamanghamanghang mga walang kamatayang Iron Holy Spring ay isinilang, na lahat ay nakuha ng Chenli River. Ang ganitong mga ani ay lubos na nagpapataas sa mana ng Chenli River. Nang marinig ng maraming malalaking kaharian ang balita at sumugod sa lugar ng tubig, natapos na ang operasyon ng paghuhukay ng kayamanan sa Diamond Car Player. Ang Chenli River ay naglalaman ng karamihan sa mga kayamanan sa Diamond Car Player. Napakaganda ng ani ng Chenli River, hindi ko alam kung gaano karaming tao ang naiinggit. Ilang malalaking relihiyosong bansa o makapangyarihang tao ang gustong kumilos ng palihim para nakawi ng mga kayamanan ng Chenli River. Gayun paman, paanong madaling mapuko ang Imperial Immortal Sect? Ang mga matatanda ng Chenli River ay direktang binaril at pinatay ang tatlong banal na emperador, at ang mga mga ng kayamanan ay napakatahimik na walang nang ahas na gawin ito muli. Ang kapangyarihan ng Ilog Shenli ay hindi walang batayan. Sa oras na ito, maraming mga pangunahing relihiyosong bansa ang napagtanto na kung gusto nilang ilipat ang Ilog Shenli, hindi bababa sa dalawang sekta ng imperial ang kailangang magkaisa, kung hindi, wala ng pagkakataon. Kahit na ang mga dakilang kaharian ng relihiyon ay nagkakaisa, sila ay magkakaroon lamang ng kapalaran ng pagkatay. Ang magandang pagkakataon para kay Chen Lihe na makuha ang pugad ng King Kong Carp ay nagpalaway sa maraming tao, at labis din itong naiinggit sa maraming tao. Puntong hininga, kung alam ko ito ng mas maaga, sinundan ko ang Chen River at hinabol ito hanggang sa lahat. Sumuko ako sa kalagitnaan at pinalampas ang isang magandang pagkakataon. Maraming monghe sa lugar ng tubig ang nanghinayang din. Sa simula, maraming monghe ang sumunod sa King Kong Corp tulad ni Chen Lihe at patuloy na hinahabol ang King Kong Corp. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, sunod-sunod na sumuko ang ibang monghe dahil marami ang nadama na walang silbi ang pag-aaksaya ng kanilang mahalagang oras, hinahabol ang King Kong Carp worth. Sa hindi inaasahan, talagang hinabol ni Chen Lihe ang pugad ng King Kong Corp at nakakuha ng magandang pagkakataon na pinagnanasaan at kinaiinggitan ng lahat. Gayunpaman, sa kabutihang palad, hindi lang si Chen Lihe ang nakakuha ng malaking pagkakataon, kung hindi, hindi ko alam kung gaano kar aming mga ghost clan ang magpapatalo sa kanilang mga dibdib para dito. Pagkatapos, lumabas ang isa pang balita ng isang magandang pagkakataon, si Samsara, ang ina po ng sinaunang kaharian sa lahat ng edad, ay pumasok sa Vulcan Palace. Vulcan Palace, anong klasing bagay ito? Nang marinig ang ganoong balita, ang ghost clan ang pinakaaktibo, at agad na nagtanong tungkol sa balita. Para sa ghost clan, ito ay talagang isang bagay na dapat ikatuwa, dahil ang tatlong master ng Yusheng, Tian Samsara ay nakakuha ng magandang pagkakataon. Hindi pa nagtagal, nakakuha si Chen Lihe ng magandang pagkakataon. Ang insidenteng ito ay nainggit at nadismaya sa maraming ghost tribe. Ngayon, may isang tao mula sa kanilang ghost tribe sa wakas ay nakakuha ng magandang pagkakataon, na nagdaragdag ng maraming kaluwalhatian sa kanilang ghost tribe. Fire God's Palace, nang marinig ng matandang immortal mula sa Imperial Immortal Sect ang balita, hindi niya naiwasang maantig at sinabing, ang alamat ay nagsasabi na ito ang pinakaaasam na pagkakataon sa fire domain. May mga alingaw-ngaw, na ang Thousand Bones Throne isang may sapat na gulang na may immortal na katawan ay minsang dumating sa apoy na realm noong siya ay bata pa. Sinubukan niyang pumasok sa palasyo ng apoy ng Diyos ngunit nabigo. Hindi niya akalain na ang reincarnation ay makakakuha ng ganoon kagandang pagkakataon. Tibi patuloy, ang emperador ng emperador ni Xiao Sheng. Nakakamangha, kung papasok ka sa palasyo ng Diyos ng apoy, siguradong magkakaroon ka ng magagandang pagkakataon. Pagkatapos kong marinig ang ganoong balita, hindi ko alam kung ilan ang mga tao, na iingit dito. Pagamat para sa Eternal Ancient Kingdom, ang reinkarnasyon ng ina po ay hindi kinakailangang nangangailangan ng mga kayamanan na lumalaban sa langit, ngunit ang malaking pagkakataon na makuha ang unang masamang libingan ay isang mas maluwalhating bagay para sa reinkarnasyon ng langit. Dahil ang mga makakakuha ng pagkakataon ng unang nagbabantang libingan sa buong panahon ay magiging isang hindi magagapi na nilalang na nagbabanta sa siyam na kaharian. Kahit na mabaygo silang maging immortal emperor, sila pa rin ang magiging panginoon ng isang kaharian. Pinaplano ng emperor na salakayin si Tianling. Habang naiinggit pa rin ang maraming tao sa pakikipagsapalaran ng reincarnation, isang kamanghamanghang balita ang lumabas sa Earth Territory. Atake Tianling. This is too surageous. Nang marinig ang ganoong balita, parehong big shot ng ghost clan at big shot ng ibang clan ay hindi napigil ang magbago ng kanilang mga ekspresyon. Ang alamat ay nagsasabi na ang Tianling ay ang katapusan ng unang mabangis na libingan. Mula noong sinaunang panahon, kakaunti ang mga taong nakapasok dito. Ngayon ay gustong salakayin ng emperador ang Tianling. Ito, ito lang ang estilo ng batang walang kamatayang emperador. Hindi napigilan ng isang tao ang ulong sabi. Maging ang mga ninuno ng Eternal Ancient Kingdom ay kailangang bamantong hininga ng may damdamin nang marinig nila ang naturang balita at sinabing, ang trono ng sampung libong buto ay tunay na negel inang ng isang kamangha-manghang kahalili. Sa gayong katapangan at tapang sa pagsalakay sa Tianling, maaari siyang maging kabisera ng ang Immortal Emperor sa hinaharap. Ito ay hindi nakakagulat. Nang marinig ang gayong balita, hindi mabilang ang mga ekspresyon ng mga tao ay nagdilim, lalo na sa mga nakababatang henerasyon ng mga henyo. Ang reputasyon ng trono ng emperador ay matagal ng kasing dagendong ng kulog, ngunit ngayon, ang trono ng emperador ay malapit ng sasalakay ng Tianling, na ginagawang hindi mabilang na mga tao ang hindi makapag-isip. Ilang mga henyo ang hindi maglalakas loob na gawin ang ganoong bagay, maging ang mga inapo ng immortal sect ng imperial lineage, tulad ng banal na anak ni Duke at ang prinsipe ng Ghost Insect na nakakuha na ng Imperial Artifact Sa oras na ito, hindi sila nang ahas na salakayin si Tianling, ngunit ngayon gusto ng emperador na salakayin si Tianling. Gaano ito ka at kawalang-talo. Si Master Emperor ay tiyak na magagawang maging Immortal Emperor sa buhay na ito. Hindi napigilan ng isang ghost clan na tuwang-tuwa na sabihin. Ang pagiging dominante ni Emperor Zuo ay agad na nagbigay inspirasyon sa maraming ghost tribes. Kamakailan lamang, ang ghost tribe ay medyo nawala ng hininga, lalo na ng magkatali si na Fan at Emperor Zuo, na naging dahilan upang hindi matanggap ng maraming ghost tribes ang resulta. Ngayong inaatake na ng emperador si Tianling, sapat na ito upang ipakita ang tiwala ng emperador sa kanyang sarili, na lubos ding nagpapataas ng kumpiyansa ng angka ng mga aswang. Sa tingin ko ay tiyak na lalabas ang Immortal Emperor sa kanilang Ghost Clan sa buhay na ito. Bilang karagdagan sa mga aksyon ng mga mapagmataas na lalaki tulad ni Natian Samsara at Emperor Zuo na nakakaakit ng atensyon ng mga tao, bawat galaw ng Yushan Old Immortal Kingdom, isa pang napakalakas na pamana, ay nakakaakit din ng atensyon ng mga tao. Sa nakalipas na ilang araw, kumalat din ang balita tungkol sa Yushan Old Immortal Kingdom isang monghe sa Wood Domain ang nagdala ng mensahe, na nagsasabing, ang Earthly Full Treasure Tree ng Yushan Old Immortal Kingdom ay nakapasok sa pinakamalalim na bahagi ng Wood Domain. Nang marinig ang ganitong uri ng balita, agad nitong nakuha ang atensyon ng maraming malalaking relihiyosong kaharian at emperador at immortal na mga sekta. Sa ilang sandali, hindi mabilang na mga tao ang sumunod sa bawat galaw ng Yushan Old Immortal Kingdom. Ano nga ba ang hinahanap ng Yushan Old Immortal Kingdom sa oras na ito? Mukhang wala silang pakialam sa lahat ng kayamanan, at tila wala silang isip tungkol sa mga sagradong bato at eliksir. Gayunpaman, hindi ito makatuwiran. Yushan dinala pa nga ng Old Immortal Kingdom ang Earthly Foolish Treasure Tree imposibleng hindi pumunta rito para sa kayamanan ng unang mabangis na libingan. Kahit isang ninuno ng isang dakilang lahi ng tao ay sinusuri ang layunin ng Yushan Old Immortal Kingdom. Mukhang may hinahanap ang Old Yushan Immortal Kingdom. Ngayong nakapunta na tayo sa Muyo, ang kanilang Earthly Full Treasure Tree ay tila hinahanap ang buong First Fierce Tomb. Nariyan si Zhang na nakatutok sa Yushan Old Immortal Kingdom. Hindi napigilan ng mga lalaki ang bulungan. Sa totoo lang, bilang isang sekta ng imperial na may dalawang emperador, si Old Immortal Emperor Yushan ay walang nagawa mula nang pumasok siya sa unang mabangis na libingan. Hindi sila dapat makaakit ng atensyon ng napakaraming tao. Gayunpaman, ang Yushan Old Fairy Kingdom ay nakatadhana na maging pambihira, lalo na sa pagkakataong ito ay dinala ng Yushan Old Fairy Kingdom ang Earthly Full Treasure Tree. Ang Yushan Old Immortal Kingdom ay napakakapansin-pansin na kahit na ang lahat ng Imperial Immortal Sects ay lihim na binibigyang pansin ang Yushan Old Immortal Kingdom. Ito ay hindi makatwiran. Ang lahat ng ito ay maaaring masubaybayan pabalik sa Immortal Emperor Dio. Noong sinaunang panahon ng unang mabangis na libingan, may mga alingaw tungkol sa sining ng imortalidad. Gayunpaman, walang nakakita sa tinatawag na immortal na mahika sa buong kawalang-hanggan. Hanggang sa panahon ng Immortal Emperor Dio, sa katunayan, walang nakakaalam kung nakuha ng Immortal Emperor Dio ang pamamaraan ng imortalidad sa unang mabangis na libingan noong bata pa siya. Gayunpaman, sinasabi ng Immortal Emperor Dio ay may napakahirap na kwalifikasyon noong siya ay bata pa. Gayunpaman, nabuhay siya sa limang panahon at naranasan ang pagpapalit ng limang Immortal Emperor sa huli, kahit na ang hindi magagapi na Immortal Emperor ay nawala, ngunit siya ay buhay pa rin. At mabuti. Ang lalo pang naghihinala sa mga tao ay ang Immortal Emperor Dio ay hindi tinatakan ang sarili sa Bloodstone tulad ng mga matandang immortal na iyon. Nabuhay siya, sunod-sunod na panahon. Sa huli, pagkatapos makaranas ng limang panahon, naranasan niya ang lima pagkatapos ng pagpapalit ng ang Immortal Emperor, sa wakas ay sumakay siya sa daan ng Immortal Emperor at naging walang talo na Immortal Emperor. Ito ay tiyak na dahil ang Immortal Emperor Earth Yu ay nabuhay ng limang edad, gaano man siya nakaligtas, at sa wakas ay naging isang Immortal Emperor. Sa mga susunod na henerasyon, palaging pinaghihinalaan ng mga tao na maaaring nakuha ng Immortal Emperor Yu ang Immortal Art of Immortality sa unang Fierce Tomb noong bata pa siya. Gayunpaman, palaging tinatanggihan ni Yushan Laosian ang naturang pahayag, tinatanggihan na ang mundo. Wala talagang imortalidad. Pagamat palaging itinatanggi ito ng Yushan Old Immortal Kingdom, hindi nito kailanman nagawang alisin ang mga pagdududa ng mga susunod na henerasyon. Sa pagkakataong ito, dinala pa ng Yushan Old Immortal Kingdom ang Earthly Full Treasure Tree, at ang Yushan Old Immortal Kingdom ay walang pakialam sa mga sagradong bato at eliksir mula sa limang pangunahing domain. Para sa mga bagay na ito na pinagnanasaan ng lahat, Yushan Old Immortal Kingdom the Matandang kanto Bansa ay hindi sa lahat ginulo. Hinala nila na may hinahanap si Yushan Old Immortal Kingdom. Para sa kakaibang pag-uugali ng Yushan Old Immortal Kingdom, maraming relihiyon at kaharian ang lihim na binibigyang pansin. Sa prosesong ito, may isang taong nagkaroon ng matapang na ideya at nagsabi, Oh, noon, kalahati lang ng immortal na mahika ang nakuha ni Emperor Yushan, at ang kalahati pa ay nasa First Fear's Tomb, kaya sa pagkakataong ito, ang All Yushan the Immortal Kingdom ay mayroon dinala pa ang Earthly Full Treasure Tree, kaya tiyak na posible na mahanap ang immortal na mahika ng kabilang kalahati. Pagaman ang, haka-haka na ito ay parang walang katutuhanan, Maraming malalaking relihiyosong kaharian ang hindi maaaring hindi isaalang-alang ang posibilidad na ito. Ito ay tiyak na dahil dito na mas maraming mata ang nagbabayad pansin sa Yushan Old Immortal Kingdom. Kung ang kabilang kalahati ay talagang may salamang ka ng imortalidad, tiyak na susugod ang isang nakakagulat na madugong labanan. Sa panahong iyon, ang mga behemoth tulad ng trono ng mga buto at ang sinaunang kaharian ng buhay na walang hanggan ay sasali sa digmaang ito. Ang immortal technique, hindi banggitin ang lahat ng mga monghe, maging ang immortal emperor, ay isang bagay na sapat na upang tuksuhin siya. Hindi ko alam kung gaano katagal sa larangan ng medisina. Sa wakas ay dahanda ang iminulat ni Likie ang kanyang mga mata. Isang dagandong ang tumunog, at sa wakas ay binawi ang labing isang buhay na palasyo. Congratulations, you finally opened up 11 life palaces. Nakangiting sabi ni yunzo na nakaupo sa tabi niya. Umiti si Likie at mahinahong sinabi, ang labing isang buhay na palasyo ay isang bagay na sa nakaraan. Ang labindalawang buhay na palasyo ay isang maliit na hamon lamang. Ang mga salitang iyon ay parang napaka-arrogant, parang imposible. Kung may nagsabi na siya ay magbubukas ng labindalawang buhay na palasyo, tatawanan siya hanggang mamatay, at maituturing siyang mayabang o baliw. Gayunpaman, alam ni Lan na walang imposible para kay Likie. Naniniwala rin siya na tiyak na mabubuksan ni Likie ang ikalabindalawang palasyo ng buhay. Ito ay isang himala ng isandaan at sampung libong taon. Ayon sa alamat, hindi hihigit sa tatlong tao ang may labing isang palasyo ng kapalaran. Hindi napigilan ni Lan Yunzo na sabihin ng may damdamin, sa sandaling mabuksan ang labing isang palasyo ng buhay, sinumang henyo ay ulap lang. Mali ito, sa katunayan, mula noong sinaunang panahon, mayroon ng hindi bababa sa limang tao na may labing isang mga palasyo sa buhay, kahit na sa pagkakaalam ko, ang pinakasikat ay ang Immortal Emperor Gu Chun at Immortal Emperor Fei. Tumawa si Li Kie umiling siya at sinabi, ang unang immortal na emperador at ang maalamat na Feisian Emperor. Nang marinig ang mga salita ni Li Kie, hindi na nagulat si Lan Yunzo. Ang Immortal Emperor Gu Chun ay ipinanganak sa Milang Clan, at siya ang unang tinawag na Immortal Emperor sa Nine Realms. Masasabing sa Desolate Era, lumikha siya ng isang panahon at minsan ay itinuturing na pinakamakapangyarihang presensya. Para naman kay Emperor Fasian, lumikha siya ng isang alamat, Flying Immortal Cult. Mula noong sinaunang panahon, ang Phasian cult ay nagpapaliwanag sa Nine Realms tulad ng isang walang katulad na maliwanag na bituin. Okay, Tito, masyado kang malakas. Eleven Life Palaces ay hindi na bago sa iyo. Kapag binuksan mo ang ikalabindalawang palasyo ng buhay, masisiyahan ka sa titulo ng unang tao sa mga kapanahunan hindi napigilan ni nilan Yunzo ang pagtawa at ay nagsabi, kung bubuksan mo ang ikalabindalawang palasyo ng buhay, ikaw ang magiging unang tao na makakamit ang labindalawang palasyo ng buhay mula noong sinaunang panahon. Pinuksan ni Likie ang labindalawang palasyo ng buhay, masaya rin siya para sa kanya. Malika, ang titulo ng unang tao sa mga kapanahunan ay inalis na. Umiti si Likie at umiling at sinabi, kahit na matagumpay kong nabuksan ang ikalabindalawang buhay na palasyo, hindi ako ang unang nagkaroon ng labindalawang buhay, mga palasyo. Sino? Ito, imposible, bagamat may mga alamat na may nagbukas ng ikalabindalawang buhay na palasyo, ngunit ito ay isang bulong-bulungan lamang at hindi pa nakumpirma. Dahil alam ng lahat na ang ikasampung palasyo ay binuksan sa pamamagitan ng dalawang palasyo ng buhay, siya ay tiyak na magiging isang immortal na emperador. Ngunit, wala pa akong narinig na sinumang immortal na emperador na mayroong labindalawang palasyo ng buhay. Hindi talaga naniwala si Lan Yunzo nang marinig niya ang mga salitang iyon. Arrogant Immortal Emperor, dahan daw ang sinabi ni Li ang isang pangalan. Matapos marinig ang pangalang ito, tuluyang nawala ang galit ni Lan Yunzo. Kung talagang mayroong isang tao sa mundo na unang taong nakamit ang 12 life palaces, bukod sa arrogant immortal emperor, hindi niya talaga maisip ang pangalawang tao. Ang arrogant immortal emperor ay ang unang immortal emperor ng sangkatauhan, ang kanyang pangalan ay parang isang sumpa na umalingaungaw sa buong panahon at nagpapaliwanag sa siyam na kaharian. O, sa buong kawalang hanggan, siya lamang ang maaaring maging karapat dapat sa salitang, mayabang, hindi matalo sa kanyang buhay, at madaig ang lahat ng makapangyarihang mga kaaway sa siyam na langit at sampung lupa. Ito ang tanging walang talo na immortal na emperador sa mga kapanahunan. Pagamat sinasabing mahirap matalo ang isang monghe pagkatapos maging isang immortal emperor, ang pagiging invincibility ng immortal emperor ay hindi isang walang laman na usapan. Gayunpaman, maraming mga immortal emperor ang walang maayos na paglalayag noong sila ay bata pa, at walang immortal emperor ang maaaring manatiling hindi matatalo sa murang edad. Sa buong panahon, tanging ang arrogant immortal emperor lang ang hindi natalo. Noong bata pa siya, kahit anong klaseng makapangyarihang kalaban ang makaharap niya, naunahan pa rin siya. Walang makakapijol sa kanya, ipagpapatuloy, ang emperador ni Shao Sheng na domineering sa buong kawalang hanggan, kahit na sino man ito, tuluyan na silang nawala ng galit kapag binanggit nila ang arrogant immortal emperor. Walang paraan, siya ang pinakamayabang na tao sa lahat ng panahon. Immortal Emperor Zhao Heng, nang marinig ang pangalang ito, napabuntong hininga na lang si Lan Yunzo. Hindi siya nagulat nang marinig ang ganoong balita. Ang Twelve Life Palace ay isang walang kapantay na tagumpay para sa sinumang monghe, Ngunit kung ang nasabing tagumpay ay nakamit ng Immortal Emperor Zhao Heng, ito ay isang bagay na siyempre. Siyempre, para sa Immortal Emperor Arrogant Heng, ang 12 life palaces ay hindi ang pinakapinagmamalaki na bagay sa kanyang buhay. Sa mga susunod na henerasyon, kakaunti ang nakakaalam na siya ang nagmamayari ng 12 life palaces. Umiti si Qiye at sinabi, walang masabi si Lan Yunzo. Immortal Emperor Arrogant Heng, ang pangalang ito ay kumakatawan na sa lahat. Matapos bumalik sa kanyang katinuan, may naisip siya at sinabi kay Li Kie, habang nagsasanay ka pa, naglakad-lakad ako sa garden ng gamot. Alam mo ba kung ano ang nakita ko? May nakita akong phoenix. Isang phoenix. Tandang pananong. Anong klaseng phoenix? Matapos marinig ang mga salita ni Lan Yunzo, hindi napigilan ni Lekie na ipikit ang kanyang mga mata at nagtanong. Nagmamadaling sinabi ni Lan Yunzo, Noong una ay akala ko ay nakatagpo ako ng isang gawagawang hayop at isang fairy phoenix, ngunit pagkatapos ay hinabol ko ito at nalaman kong ang phoenix na ito ay kasing laki lamang ng kamao at napakalakas. Pumasok ito sa isang lugar, at nang ako ay hinabol ko ito, nalaman ko na doon ang lilang enerhiya ay nag-aalangan, at madaling mawala ng direksyon, kaya hindi na ako ng ahas na sumunod pa at umatras. May limang sinag ba ng banal na liwanag ang Phoenix na? Ito, ang lima ang mga sinag ng banal na liwanag ay nagiging balahibo ng Phoenix at hinihila ng mahabang panahon. Agad na tanong ni Likie. Nagmamadaling sinabi ni Lan Yunzo, Oo, tama. Napakalakas pa rin ang sigaw, na parang pinupunit ang siyam na langit. Kung hindi ito batang Phoenix, tiyak na binago ito ng isang hindi kapanipani walang gamot na engkanto. Pumasok ito. Kung saan ikaw ba, dalhin mo ako dyan dali. Piglang namulaklak ang mga mata ni Likie sa liwanag, ang kanyang mga mata ay nakasisilaw, na parabang nakikita niya ang lahat ng paraan ng langit at lupa. Nang makita ang kilos ni Likie, nalaman kaagad nila Nyunzo na seryoso ang bagay na ito. Nang walang sabi-sabi, Agad niyang inakay si at tumakbo patungo sa lugar kung saan niya ito natagpuan. Sa daan patungo sa lugar na natagpuan ni Lan Yunzo, nakatagpo silang dalawa ng maraming hari ng gamot at maging ang soul grass ng Nine Changes, ngunit hindi man lang tiningnan ni ang mga hari ng gamot na ito, sabik na siyang makita sila. Ang bagay na iyon Lan sabi ni Yunzo. Ano ba talaga ito? Nang makitang napaka -sol M na ni Likie, Nagtanong si Yunzo habang nangunguna sa daan. Umiling si Likie at sinabing, "Sa ngayon, hindi pa ako sigurado. Makakasigurado lang ako kung nakikita ko ang bagay na iyon ng sarili kong mga mata." Hindi nagtagal, tinala ni Yunzo si Likie sa lugar kung saan ang Phoenix nawala. Ito ay isang maliit na lambak. May mga sirang pader pa rin sa maliit na lambak na ito na parang may nakatira dito. Logically speaking, imposibleng may manirahan dito. Pero kung pag-iisipan mong mabuti, ang lugar na ito ay tinatawag na Lost Medicine Garden of the Immortals. Kung ang lugar na ito ay tinitirhan ng mga tao, mga immortal lang. Ang maliit na lambak na ito ay nababalot ng napakayaman na lilang hangin, na para bang may mga kayamanan na mahukay dito, bagaman ang maliit na lambak na ito ay hindi malaki, ngunit kapag lumakad sa lilang hangin, madali itong mawala at ang mga tao ay nawawala ng pakiramdam ng direksyon sa Purple Air Judge. Ang lugar na ito, tumayo si Likie dito, tumingin sa paligid, at sinabing may malalim na iniisip. Pagkaraang lam-ingalinga si Likie saglit, glit, siya sa isang direksyon at tumakbo patungo sa direksyong iyon kasama si Lan Yunzo. Hindi sila nakalayo, nakarating sila sa isang bangin, at walang daan palabas. Gayunpaman, may maliit na butas sa ugat ng bangin, kasing laki lamang ng kamao, ang maliit na butas na ito ay mistulang hukay na walang ilalim. Sa pagtingin sa maliit na butas na ito, hindi mapigilan ni Likhiye na ipikit ang kanyang mga mata, at ang kanyang mga mata ay bumaril ng dalawang sinag ng malamig na liwanag, na parang ang dalawang sinag ng malamig na liwanag na ito ay maaaring magpapaliwanag sa dalawang maliliit na butas. Gusto mo bang suriin ang maliit na butas na ito gamit ang iyong espiritual na kamalayan? Nang makita si Likhiye na nakatitig sa maliit na butas, iminungkahi nila Nyunzo. Pahagyang umiling si Likhiye, at sinabing, walang silbi, hindi ito maalis ng iyong espiritual na pakiramdam. Tinitigan niya sandali ang maliit na butas, nag-isip sandali, at pagkatapos ay binuksan ang palasyo ng kapalaran ng boom. Sa oras na ito, bumukas ang isa sa mga palasyo ng buhay ni Likie, at isang patay na tuod ng puno na tila palad ng kanyang kamay ang lumipad palabas ng palasyo ng buhay. Sa isang, swish, na tunog, ang patay na tuod ng puno ay nagugat sa maliit na butas sa isang iglap, at narinig niya ang isang, buzz, na tunog. Nagkaroon ng tunog, at isang mahinang itim na liwanag ang kumikislap. Dapat mong malaman na nakuha ni Kie ang patay na tuod ng punong ito mula sa Thousand Islands. Namatay ang tuod ng puno. Nang maglaon, binuhusan ito ni Kie ng katas na panggamot at pagkatapos ay tumubo ang isang batang sanga. Ang buong hugis nitong patay na tuod ng puno ay parang palad na nakabuka ang limang daliri. Ang puno ng tuod ng puno ay guwang sa gitna, isang butas ng puno na dumirecho sa ilalim. Sa oras na ito, lumitaw ang isang itim na pinto ng dawast sa butas ng puno. Ang mapusyaw na itim na pintong dawast na ito ay kaakibat ng itim na banal na mga tanikala ng kaayusan. Sa ganoong itim na pinto, medyo ginaw ang pakiramdam ng mga tao, na parabang ang itim na pinto na ito ay patungo sa impyerno. Ito, ito, ito ba ang sekreto ng Nietzsche na binanggit mo? Hindi maiwasan nila Nyunzo na mag-isip ng kung ano nang makita ang eksenang ito, at gulat na sabi. Nakuha ni Likie ang patay na tuod ng puno sa Thousand Islands. Si Lan Yunzo ay naruroon. Sa oras na iyon, naramdaman niyang pinakuluan ni Likie ang mga batang dahon ng puno ng daigdig upang maging isang concoction at ibinuhos ito sa isang patay na tuod ng puno. Ito ay talagang pag-aaksaya ng likas na yaman. Gayunpaman, pagkatapos makapasok sa unang mabangis na libingan, Ginamit ni Likie ang patay na tuod ng punong ito upang makuha ang kayamanan ng lihim na kaharian. Dahil dito, napagtanto ni Lan Yunzo na matagal nang nagpaplano si Likie para sa araw na ito, at matagal na siyang handa na pumasok sa unang libingan ng pagpatay. Noong siya ay nasa lihim na kaharian, nakuha niya ang kayamanan ng bayan. Ginamit ni Likie ang patay na tuod ng punong ito, at ngayon ay muli niya itong ginagamit. Ito ay nagpapaalala kay Lanyunzo na sinabi ni Likie noon na mayroong isang lihim na lugar sa bawat libingan sa ang limang rehiyon ang lihim ng libingan. Agad nitong napagtanto si Lanyunzo na ang maliit na butas na ito ay ang sekreto ng libingan na sinabi ni Likie. Tama ka tungkol dito. tumango si Likie at sinabi, ito ang sekreto ng libingan. Sa pagkakataong ito ay napakaswerte mo at nakakuha ka ng magandang pagkakataon sa kasamaang palad, hindi mo ito nahawakan at nabigo na maarang ang Phoenix bago ito, ibinalik. Ito, syempre, hindi mo kasalanan. Ang bagay na ito ay napakalakas at napakahirap na hadlangan ito. Alinman ito ay handa na magbigay sa iyo ng isang bagay, o ikaw ay sapat na malakas. Ang Phoenix na iyon ay ang mahusay, opportunity. Tandang pananong, hindi napigilan nila Nyunzo na maantig. Hindi niya inaasahan na makakatagpo siya ng ganoon kagandang pagkakataon. Para sa iyo o sa iba, totoo na kung makukuha mo ang phoenix na iyon, ito ay masyadong nakakatakot. Tumango si Likie at sinabi, gayon paman, hindi ako nasisiyahan dito. Gusto kong pumasok at ipasok ang lihim ng ang libingan. Lihim, ito ay isang pambihirang pagkakataon. Hindi ko inaasahan na ang pasukan sa lihim ng libingan ay lalabas sa pagkakataong ito. Mula sa mga salita ni Likie, may narinig sila Nyunzo. Tumingin siya kay Likie at sinabi, wala pang nakapasok sa lihim ng libingan noon, at nagkaroon lamang ng pagkakataong lumabas sa lihim ng libingan. Siguro, pinaykit ni Likie ang kanyang mga mata at sinabing, kung ang isang tao isa lang ang taong nakapasok sa sekreto ng libingan. Sino, hindi napigilan nila Nyunzo na magtanong, ang sekreto ng libingan, anong klasing lugar ito? At sino ang pumasok sa lihim ng libingan? Sa makatuwid, hindi napigilan ni Lan Yunzo na sabihin, siya ba ay Immortal Emperor Dio? Hindi makatwiran para kay Lan Yunzo na sabihin ito, dahil si Immortal Emperor Dio ang tanging tao sa alamat na nakakuha ng sining ng immortalidad sa buong panahon. Hindi, umiling si Likie, at sinabing, isang taong hindi kailanman umiral, na hindi pa naririnig, kahit sa mga susunod na henerasyon. Hindi maiwasang magtaka ni Yunzo, isang taong hindi kailanman umiral. Isang taong wala pang narinig, anong klaseng tao siya? Hindi maiwasan ni Yunzo na tumingin sa patay na tuod ng puno na nakaugat sa maliit na butas sa oras na ito, at hindi naiwasang magtanong, itong patay na tuod ng puno mo ba ay isang susi? Tulad ng susi ng unang masamang nicho, ito maaaring magbukas ng kahit anong pinakamataas na butas sa unang masamang libingan. Ang sikretong susi, masasabing nang makuha ni Likie ang lantang tuod ng punong ito, si Lanyunzo lang ang naroroon, at tanging si Lanyunzo lang ang nakakaalam kung paano nakuha ni Likie ang lantang tuod na ito. Hindi, sabi ni Likie, hindi ito susi, ngunit ito ay isang milyong beses na mas mahalaga kaysa sa isang susi. Maaari itong magdala ng isang lihim na hindi pa nalalaman ng sinuman. Tumingin si Lanyunzo sa tuod dito. Tuldok. Sa panahon, hindi niya sinasadyang maliitin ang patay na tuod ng punong ito. Alam niya kung paano nakuha ni Likiye ang patay na tuod ng punong ito. Naunawaan niya na ang tuod ng punong ito ay tiyak na higit pa sa pagbukas ng sekreto ng libingan. Baka may iba pang gamit. Handa ka na ba? Papasok na tayo. Medyo mabaluktot, kaya mag-ingat ka. Sa pagkakataong ito, niyakap ni Likie ang payat na baywang ni Lan Yunzo at sinabi sa malalim na boses. Huminga ng malalim si Lan Yunzo, same time na tumango, at sinabi sa malalim na boses, handa na ako. Sa isang malakas na sigaw, biglang, isang puyo ng tubig ang nabuo sa palasyo ng buhay na ang kanyang natuyong tuod ng puno ay lumaki, at lahat ng ang mga itim na tanikala ng kaayusan ay sinipsip ng itim na pintuan ng dawas ng lantang tuod ng puno. Wow! Sa sandaling ito, agad na sinipsip ng itim na pinto ng tao si Likie, at si Lan Yunzo, na mahigpit na niyakap ni Likie, ay sinipsip din. Dahil sinisipsip sa itim na pinto ng tao, sa sandaling ito, naramdaman ni Lan Yunzo na parang napunit ang kanyang buong katawan. Ang pintong daos na ito ay ganap na naiiba sa ordinaryong pinto ng tao. Ang tunog ng crash ay tumunog at sa sumunod na sandali Naramdaman nila Nyunzo na ang kanyang buong katawan ay na-spray out. Sa kabutihang palad, si Li ay niyakap siya ng mahigpit, kaya hindi siya gamulong sa lupa at tumayo ng matatag nang siya ay lumapag. Pinuksan ni Lan Yunzo ang kanyang mga mata at nalaman na sila ay nakatayo sa ilalim ng isang higanting bundok. Ang higanting bundok na ito ay napakataas at nakaunat sa kalangitan. Ang buong higanting bundok ay napapaligiran ng enerhiya ng kaguluhan. Ang pagkakita sa higanting bundok na ito ay nagbibigay ng ilusyon sa mga tao na ang lugar kung saan matatagpuan ang higanting bundok na ito ay ang tanawin noong unang bumukas ang langit at lupa, na parabang ipinanganak ang higanting bundok na ito noong unang bumukas ang langit at lupa. Nakahiga si Juyo sa kalangitan. Pagtingin ko, nakita ko ang isang malaking pugad na kahoy na nakasabit sa tuktok ng Juyo, sa gilid ng bangin. dahan ang bumangon ng kaguluhan mula sa malaking pugad na gawa sa kahoy, tulad ng dagat ng mga ulap. Ang imperial dominasyon ni Xiao Sheng. Nang maingat na tiningnan ang kahoy na pugad, napagtanto ni Lan Yunzo na ang kaguluhan sa Juyo ay hindi ipinanganak ni Juyo, ngunit sa pamamagitan ng malaking pugad na kahoy na ito. Sa wakas ay nakapasok na kami. Tinitigan ni Likie ang malaking pugad na kahoy na nakasabit sa bangin ng Juyo, at sinabing dahan-dahan, hayaan mong ay lahad ko ang mahiwagang belo na ito. Huminga ng malalim si Likie. Sa isang buntong hininga, kinuha nila si Lan Yunzo para umakyat sa Juyo, pagkatapos ng maraming pagsisikap, sa wakas ay umakyat sila sa Juyo. Sa sandaling ito, nakatayo si Lan Yunzo at Likie sa gilid ng talampas ng Juyo. Lahat sila ay nababalot ng kaguluhan. Pagtingin sa paligid, ang kahoy na pugad na nakasabit sa talampas ng Juyo ay mas magulo. Ito ay parang dagat ng mga ulap. Napakalaki ng pugad na ito na gawa sa kahoy, ngunit kapag tumayo ka sa gilid ng bangin at tumingin sa pugad na kahoy na ito, mararamdaman mong walang katapusan itong pugad na gawa sa kahoy, lupa, bundok at ilog. Ang pugad na kahoy na ito ay ginawa gamit ang mga sanga na kahoy. Ang mga sanga na kahoy ay tuyo at itim, ngunit sila ay napakatigas. Nang tingnan nila Yunzo ang mga sanga na gawa sa kahoy na bumubuo sa pugad na gawa sa kahoy, palagi niyang nararamdaman na hindi pa siya nakakita ng ganitong uri ng kahoy dati. Kapag pinag-isipan niyang mabuti, nakita niya talaga ito. Noon noong siya ay nasa Thousand Islands, ang kahoy na pinuno na kinuha ni Likie ay gawa sa naturang kahoy. Siyempre, ang wooden ruler na naisip ni Yunzo ay ang Guiyuan Ancestral Key. Tingnan mo, ano iyon? Sa wakas ay nakita ni Yunzo ang isang bagay sa kaguluhan na parang dagat ng mga ulap may kahoy na pavilion sa gitna ng kahoy na pugad, iyon ay, sa ilalim ng ilalim ng pugad. Magulong pag-aalangan, kahit na imulat ni Lan Yunzo ang kanyang mga mata sa kalangitan, hindi niya makita ng malinaw ang kahoy na pavilion, tanging ang kahoy na pavilion ay napakalaki at napakasolem na. Sa mata niya, parang may nakita sa kahoy na pavilion. Ang buong kahoy na pugad ay dumadaloy sa kaguluhan. Tila isang magulong karagatan kung ang kahoy na pugad na ito ay parang isang magulong karagatan, kung gayon ang ilalim ng kahoy na pugad sa gitna ay kung saan ang mata ng dagat, at walang katapusang kaguluhan ang bumubuhos mula doon. Sa oras na ito, imposibleng sabihin kung ang magulong enerhiya ay bumubuhos mula sa ilalim ng pugad o mula sa kahoy na pavilion, ngunit tiyak na ang lugar sa ilalim ng pugad ay talagang kamanghamangha. May nakakagulat na sikreto. Tingnan mo, ang phoenix na nakilala mo ay naroon. Nakatitig si Likie sa kahoy na pugad. Sa oras na ito, itinuro niya ang pinakalabas na sulok ng kahoy na pugad. Si Lan Yunzo ay nagmamadaling tumingin sa paligid at nakita ang isang kamao na phoenix na nakasquat sa pinakalabas na sulok ng kahoy na pugad. Ang phoenix na ito ay may limang kulay na banal na liwanag. Ang limang kulay na banal na liwanag ay naging mga balahibo, at ang banal na liwanag ay lumawak ng mahabang panahon, oras. Doon ay tumingkayad ang phoenix, sinusuklay ang mga sanga na gawa sa kahoy na pugad. Parang ito ang pugad nito. Ayan, hindi napigilan nila Yunzo na magulat nang makita niya ang phoenix doon. Nakatagpo niya ang magandang pagkakataong ito. Pero namiss ko ulit, at hindi ko inaasahang magkikita pa kami ngayon. Nakatingin sa phoenix na nag-aalaga sa mga sanga ng kahoy na pugad, hindi naiwasang magtanong nila Yunzo. Ito bang pugad na gawa sa kahoy ang pugad ng Phoenix na ito? Hindi, hindi ito ang pugad nito. Ito ay isang lugar kung saan mayroong kaunti, liwanag. Ito ay tiyak dahil ito ay gumagawa ng kanyang tahanan dito kaya ito ay natatangi. Tumingin si Likhiye sa Phoenix at sinabi, bukod dito, ito ay hindi isang Phoenix. Hindi isang Phoenix. Hindi maiwasan nila Nyunzo na magulat, at sinabi, ito ba ay talagang isang nabuong elixir? Hindi, ito ay isang elixir. Tinitigan ni Likie ang Phoenix, marahang umiling at sinabi, ito ay isang tunay na elixir, isang tunay na elixir. Kahit na ang Immortal Emperor ay maaaring walang pagkakataon na makita ito. Kahit na ang Immortal Emperor ay nagnanasa sa bagay na ito. Panipi. Ano, isang tunay na gamot sa engkanto. Hindi napigilan ni Lan Yunzo na mabigla nang marinig niya ito. True Immortal Medicine, ang pangalan ay talagang ikinagulat ng lahat, kahit na ang isang pag-iral tulad ng Emperor ng Medisina. Sa mundo, monghiman o pharmacist, pagdating sa gamot na engkanto, hindi nila maiwasang maglaway at manabik dito. Sa mata ng mga monghe at pharmacist, ang gamot sa engkanto ay isang kakaibang kayamanan sa mundo. Ito ay isang hindi mabibili ng salapi, kayamanan, kahit ang Immortal Emperor kailangan din ng elixir. Gayunpaman, ang mga eliksir na binanggit ng mga monghe at pharmacist sa mundo ay hindi tunay na eliksir. Maraming monghe at pharmacist ang tumutukoy sa mga bihirang kayamanan o mga gamot na mahigit limang milyong taong gulang bilang eliksir. Gayunpaman, alam na alam ng mga tunay na maalam na parmasyutiko na hindi ito mga eliksir sa totoong kahulugan. Sa makatuwid, tinatawag ng ilang makapangyarihang parmasyutiko ang mga eliksir sa totoong kahulugan ng mga tunay na eliksir upang makilala ang mga ito mula sa mga eliksir na sinasalita ng mundo. Mayroon ba talagang isang tunay na gamot sa engkanto sa mundo? Hindi maiwasan nila Nyunzo na mag-alinlangan. Ang phoenix na ito na nasa harap niya ay talagang isang tunay na gamot sa engkanto. Pagamat naniniwala ang mga sinaunang pantas at mahuhusay na parmasyutiko na may mga tunay na gamot sa engkanto sa mundo, natatakot ako na walang sinuman sa mundo ang nakakita ng mga tunay na gamot sa engkanto. Sa makatuwid, maraming mga mahusay na parmasyutiko sa mga susunod na henerasyon ay hindi naniniwala na ang mga tunay na elixir ay talagang umiiral sa mundo. Tunay na gamot sa engkanto, kung talagang may tunay na gamot sa engkanto sa mundo, maglalaway din ang Immortal Emperor. Alam mo, ang isang bagay na tulad ng isang tunay na gamot sa engkanto ay isang panlunas lamang sa lahat, at maaari pang pahabay ng buhay ng isang nilalang tulad ng walang kamatayang emperador. Hindi mabilang na elixir sa mundo ang hindi epektibo laban sa Immortal Emperor. Kung gusto ng Immortal Emperor na pahabain ang kanyang buhay, kailangan lang niya ng elixir. Kung may totoong elixir, para sa Immortal Emperor, talagang ang pinakamahusay na produkto para sa pagpapahaba ng buhay. Tinitigan ni Likie ang Phoenix sa kanyang harapan, tumango at sinabing, Oo, ang nasa harap mo ay ang Five Immortal Phoenix Ginseng. Ang pangalan nito ay ang Five Immortal Phoenix Ginseng. Isang tunay na elixir na bihira sa lahat ng edad. The Five Immortal Phoenix Ginseng. Napatingin si Lan Yunzo sa Phoenix na nasa harapan niya. Kahit anong tingin niya dito, hindi ito mukhang ginseng. Naunawaan ni Likie ang iniisip ni Lan Yunzo, umiling at sinabing, sa kasalukuyan mong paraan ng paggawa ng mga bagay, hindi ka makakatingin ng diretsyo sa totoong anyo nito. Maliban kung mapipigilan mo ito, lilito ang totoong anyo nito. Tiningnan ito ni Lan Yunzo hayop. Tuldok. Hindi napigilan ni Phoenix na sabihin, maaari ko bang makuha ang pagkakataong ito? Maaabutan ko ba ito? Hindi niya maiwasang maantig dito. Hindi ito nakakagulat. Maging ang Immortal Emperor ay nabighani sa tunay na elixir, lalo pa si Lan Yunso. Hindi, nakangiting sabi ni Li Kie, maliban kung ito ang maalamat na Mr. Wright, hindi ka nito masusundan. Kung gagamit ka ng mga pambihirang pamamaraan, maaari kang makakuha ng isa o dalawang ginseng roots mula rito, ngunit, napakahirap din ito. Susubukan ko. Si Lanyunzo, bilang isang mapagmataas na babae ng langit, ay tiyak na may pagmamataas. Uminga siya ng malalim, umagus ang kanyang dugo, at humakbang siya patungo sa kahoy na pugad. May tunog ng, bang, nang si Lanyunzo ay tumuntong pa lamang sa kahoy na pugad. Agad siyang napabalikwas, gamulong ang kaguluhan, binabantayan ang kahoy na pugad na may napakalakas na pustura. Napakalakas, hindi mapigilan ni Lanyunzo na magulat ngunit pagkatapos ng lahat, siya ay isang inapo ng Imperial Immortal Sect. Pinaikit niya ang kanyang mga mata at sinabing, hindi ako naniniwalang hindi ako makakarating. Nang ilalabas na sana ni Yunzo ang kanyang kayamanan na lumalaban sa langit, sa sandaling iyon, pinigilan siya ni Likie, marahang umiling at sinabing, huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa, ang lugar na ito ay hindi kasing dali ng iniisip mo. Tumingin si Li sa mala Phoenix na Five Immortal Phoenix Ginseng at sumigaw dito, paano kung makipagdil tayo? Gayunpaman, malamig na sumulyap kay Li ang Five Immortal Phoenix Ginseng, at pagkatapos ay hindi na muling tumingin dito, ay nagsusuklay ng mga kahoy na piraso, na mukhang mapagmataas. Napaka malaki. Nang makita ang hitsura ng Five Immortal Phoenix Ginseng, si Lan Yunzo ay medyo natulala. Ang paraan ng pagtingin ng Five Immortal Phoenix Ginseng kay Li ay parang isang superior na nakatingin sa isang langgam. Ang tunay na gamot sa engkanto, ito ay talagang makapangyarihan. Umiti si Li at sinabi, gayon paman, hindi ito dapat guluhin sa akin. Pagkasabi nito, nagsakripisyo siya ng isang kayamanan. Sa pamamagitan ng isang, boom, ang Fourth War Bronze Chariot ay lumitaw sa harap ni Li Silikie ay tumalon sa Fourth War Bronze Chariot at sinabi kay Lanyan Zudi, "Manatili ka rito, ako ay lilibot sa gilid ng kahoy na pugad. Kung hindi ito sangayon, ayon deal. pagkatapos ay tuturuan ko ito ng leksyon at ipaalam dito kung sino ang lalabanan." Nang marinig ang mga salita ni Likie, hindi napigilan ni Lannion Zo na makaramdam ng kaunting awa para sa limang Immortal Phoenix Ginseng na mayroon na na-provoke mga taong hindi dapat ginugulo bum boom, bum boom, boom. sa oras na ito, apat na banal na hayop ang lumitaw sa tansong karwahe ng apat na labanan. Ang tunay na dragon, banal na phoenix, unicorn, at puting tigre ay pawang sumusunod kay Lee kie. Sa umaatungal na tunog, ang apat mga labanan itinulak ng tansong karwahe ang kaguluhan sa isang malakas na kilos. Sa oras na ito, si Likie ay sumakay sa tansong karuahe ng ikaapat na digmaan sa napakabilis na bilis sa gilid ng kahoy na pugad. Hindi nagtagal, ang tansong karo ng ikaapat na digmaan ay tumakbo sa lugar kung saan nakatira ang limang immortal na Phoenix Ginseng. Sa oras na ito, ang five immortal Phoenix Ginseng ay nagpakawala ng mahabang sigaw, na pamunit sa siyam na langit. Kumikislap at umungal ang kulog, at ang kapangyarihan nito ay lubhang nakakabigla. Gayunpaman, si Li ay nakaupo sa Four War Bronze Chariot kasama ang apat na banal na hayop, sumusunod sa kanya, at hindi naapektuhan. Tumayo si Li sa Fourth War Bronze Cart, tumingin sa Five Immortal Phoenix Ginseng, at sinabing dahan-dahan, bibigyan kita ng isang patak ng Galaxy Water kapalit ng limang Fibrous Roots, ang lumang ginseng whisker sa pangunahing ugat. Seryosong sabi niya kumuha ng isang patak ng Milky Way Water. Napakakaunting tubig na ngayon ni sa kalawakan. Pinahahalagahan niya ito ng gusto at hindi niya ito gagamitin maliban kung ito ay talagang kinakailangan. Gayunpaman, kung ipagpalit mo ang isang patak ng Galaxy Water para sa limang lumang ginseng whisker sa pangunahing ugat ng Five Immortal Phoenix Ginseng, tiyak nakikita ka ng maraming pera. Sa sandaling makita niya ang patak ng Galaxy Water ni Likie, ang mga mata ng Mala Phoenix na Five Immortal Phoenix Ginseng ay biglang lumiwanag, at pagkatapos ay dumating ang isang espiritual na kamalayan, at isang boses ang tumunog, isang bote ng Galaxy Water ang ipinagpalit ng limang lumang whisker. Umiling si Likie at sinabing, alam mong imposible ito. Kung mayroon akong isang bote ng Galaxy Water, maaari itong ipalit sa isang tunay na elixir. Dahil ito ay isang enkwentro, ito ay kapalaran. Ito ay isang magandang pagkakataon ng isang patak ng Galaxy Water ay maaari ding ituring na tama na. Gayunpaman, ang mala Phoenix na 5 Immortal Phoenix Ginseng ay tumingkayad sa glit at hindi na tumingin kay Likie. Sa katunayan, ito rin ay isang normal na bagay, dahil imposibleng mapapalitan ng isang patak ng Galaxy Water ang limang lumang ginseng whisper nito. Sa katunayan, kung ang isang patak ng Milky Way Water ay ipinagpalit sa isang lumang ginseng balbas, ito ay magdurusa ng malaking kawalan. Kung inalok ito ni Likhiye ng isang patak ng Galaxy Water kapalit ng isa sa medyo malambot nitong ginseng whisker, tiyak na sisang-ayon ito. Tiyak na hindi ito sisang-ayon na palitan ng limang ugat ng lumang balbas ng ginseng. Masyadong luji ang ganoong transaksyon.